Magandang magandang araw po sa inyo lahat Ako po si Banat Bay Pagtama palakpakan, pagmali banatan Yan po ang ginagawa natin sa ating channel At ngayon pag-uusapan natin Ang mga issue na nangyayari ho sa Pilipinas At ito mga nakaraang araw Aside from puro multo ang issue eh, eh, Naging issue rin po yung pagbaba daw ng uh, ratings Ni VP Sara Duterte At ang uh, ating Pangulong Marcos Alam nyo medyo mainit ito actually hindi naman mainit ito dahil sa bumaba ang rating ni Marcos ngunit bumaba ang, ang uh, rating ni BP Sara Duterte kaya ho ito uminit sinasabi nila ang dahilan daw nito ay doon sa pagpukol nila ng confidential funds ng ating bise presidente nako, alam nyo ha, ito, ito lang. Ito lang masasabi natin dito sa mga issue-issue na ito. Ito talaga eh, mukhang halatang uh, eh, Ang ginagawa ng, ano, ng uh, kalaban na bayan na ito, eh, babanata nila si VP Sara Duterte, talagang tatadta nila ng kuano anong hirit, tapos bigla silang magpapasurvey. ba diba? Para nga talaga, makita yung epekto. Alam nyo kasi, Uh, lahat naman po ng banat, lahat po ng paninira, kahit ito oh ay hindi ho totoo, eh marami pa rin po sa mga Pilipino ang uh, galibol, Marami pa rin po sa Pilipino ang utu uto basta na lang naniniwala. Pansinin ninyo ha? Ito panahon pa lang ito ng mga dilaw, 'di ba? Meron pa tayong isang presidente na nagpalaya ng mga kalaban at salot ng bayan. And yet, gusto nating gawing uh, santo. Sa pamamagitan niyan ng propaganda na kanilang through the media at that time. Ganyan ho ang diskarte nito mga to. Ibig sabihin, kahit buo ba sabihin nating malakas talaga si BP Sara Duterte, kahit to eh, nagbubumirang sa kanila yung mga bato nila doon, kahit pa paano po ay tatamaan at tatamaan yan. Sabi nga kahit anong tibay ng uh, puno, ha? kahit po yan ay talagang, alam niyo mga malalaking puno, mahirap po yan uh, tirahin o pabagsakin ng isang beses lang. Pero kung yan ay tatadta rin, kaliwat kanan, ay yan ay darating na panahon, nababagsak po talaga yan. Alam nyo, yan din ang nakikita ko ho, dito kay, ano, kay, kay Vice President Sara Duterte maari sinasabi natin ngayon, uh, siya ho ay uh, malakas. Alam naman po natin, mga Duterte yan, malakas ho yan. Pero maniwala ho kayo at sa uh, hindi. Pag yan ho ay tinadtad, sinimula na nga ho nilang, aga-aga pa lang, pangalawang taon pa lamang to, sinimula na ho nila. Eh, sigurado ho ko itatamaan at tatamaan yan. Ibig sabihin, kahit pa paano, aaray, ika nga. Ibig sabihin, hindi man lang, hindi ho sa tingin ko, hindi ho babagsak ng todo. Pero uunti-unti yan. Mapababalang nila ng 50% yan para sa kanila, accomplishment na po yan. Ha? Eh, sa totoo lang, bakit to? Kasi ho, oh, napakahirap pong dayain ng sobrang taas. Actually, kaya nga kung papansinin ninyo, kakaiba yung diskarte ni Pangulong uh, Rodrigo Roa Duterte, di ba? Bakit 'to? Yung kay Pangulong Duterte eh ano siya, eh, sa simula parang parang alam mo yon, isang taga-probinsya na maingay lang, ganun ang dating niya, parang hindi nga siya siniseryosong kandidato noon, di ba? Parang pag nagbitaw, parang sang gano lang, parang ganun lang sa kanya noon eh, di ba? At tama naman yung ginawa niya na hindi mo na siya masyadong nagpakita ng lakas. ayano. no? maraming salamat Elmer ha. Banat bay, sana ma-inform ako sa meet and greet sa Bay Area. Boss Randall, isama nyo ako. Sige po, uh, mag mag announce po ako dito. mag announce po ako. Alam nyo, ganito po yung nangyari niyan. Nung bandang huli, tsaka na lang lumakas si Pangulong Duterte. Kaya nga pansinin ninyo. nuuna di ba? Ganyan lang siya, unti-unti oh. siya siyang umaangat. Dahan-dahan lang pag-angat ni Pangulong Duterte. Hanggang nung tumodo siya ng pag-angat, tingnan ninyo ano ginawa ni Trillanes, di ba? Inilabas niya yung video. Alam niyo yung video na yon yung uh, mga bata na paninira. Inilabas yon sa media. At dapat bawal yon pero pinahintulutan. Di ba? Para nga ho, eh, kahit pa paano, mapabagsak ng konti. At uh, kung matatandaan ninyo, di ba, yung issue pa ng BPI, para pabagsakin ng konte at medyo sabi nga ni Pangulong Duterte siya daw ay dinaya pa ng 6 million. So sa madaling salita, dapat 12 million ang lamang niya sa kalaban. Pero dahil sa nadaya ng uh, 6 million, eh 6 million na lang ang uh, more or less ang naging lamang niya sa kalaban. 'Di ba po? Kaya nga ako, naniniwala ako. Ito yung ano, papakita ko lang yung survey. Ha? Ito yung survey. Oh. Uh, 58, si Subiri, 65%. Si Pangulong Marcos, si Vice President Sara Duterte, 70%. Si Romualde, 61%. Kung mapapansin nyo dito, napaka-importante niyan dito. Ha? Ah. Bakit to kanyo? Isipin nyo to ha. Kahit malayo pa, kahit malayo pa ang 70% sa 61%, Okay? Kahit pa paano. Pero pansinin ninyo, ang taas ng, ng uh, tinaas di umano. No? Ewan ko, maniniwala ba kayo dyan? Maniniwala ba kayo na talagang tumaas si Speaker Romualdez ng 6%? Hindi ko lang alam kung papaano nila minajik yan. Pero sigurado ko, magikero ito si Romualdez eh. Malay mo, yung extraordinary pad. Gumana dyan. Hindi natin alam. Hindi ko alam, ha? Pero duda ako dyan, eh. Kapangit ng imahin nito ni Romualdez, biglang tumasya na ng 6%. Niwala kay dyan. Tapos, ang laki ng ibinaba ni, ni Sara Duterte na 12%, ha? Talaga nga naman. Pero, gayon pa man, Hindi nila nakikita. Hindi nila nakikita na etong si Vice President Sara Duterte pa rin ang pinakamataas among all the officials in our land. Ah, ang ang ine-emphasize lang nila dito ay yung 12% na pagbaba. Pero hindi nila dinidiin dito na si Pangulong ay si Vice President Sara Duterte pa rin ang pinakamataas. Maniniwala ba kayo? Ito ha. Kasi alam nyo kung sinong pasimuno nito mga animal na to. Ang uh, kumakarga ng survey na ito, ibig sabihin yung mga nagpapakalat, yung mga tuwan-tuwa sa survey na ito, walang iba ko hindi yung mga Marcos loyalist na galit na galit kay Vice President Sara Duterte. Meron yan eh. Yung mga ungas na kababayan nating unit team ng unit team pero sinisiraan si Vice President. Ewan ko nga, hindi ko nga maintindihan. Eh. Kami nga kung hindi nag unit team, eh, pansin nyo, hindi ko kami gumagawa ng istorya kay Marcos, hindi ko kami gumagawa ng istorya kay Vice President Sara Duterte. Kami yung hindi mga nag unit time, tae ah. Isipin niyo yan na maigi, kayong mga nag-unit team, kayo pa mismo ang sumisira sa unity team. Isipin niyo mabuti yan, ha? Isipin niyan, sila pa mismo ang unang uh, uh, bumanat kay BP Sara Duterte. Kami ngang hindi mga unity team eh. pag may issue, doon la kami bumabanat. Oh. Hindi ya. Ito ha, with all the opposition. Oh, sabihin na natin. Oh, sa dito na lang. Kasi yung iba dyan, mga vlogger na bumabanat na ngayon kay Marcos, dati naman unit yan. Okay? So we consider them na dating nag-unit na nagsisi. Okay? Pero kami mga legit na hindi unit team, tulad ninyo, mga kababayan ko, mga Esconian dyan, oh, tulad ninyo mga solid DDS, ibig sabihin Rodrigo Roa Duterte, supporter, di ba? Hindi ho tayo, hindi ho tayo ever nag-unit team. Pero anong tingin natin? Ang tingin natin ay issue lang. Hindi ho natin sinisiraan si Vice President Sara Duterte, hindi ho natin sinisiraan si Ferdinand Marcos Jr., ating Pangulo. Ngunit pagka merong isyong hindi maganda, doon lamang tayo bumabanat. Tama, mali. Pero itong mga unitain ng, ng mga Marcos uh, vloggers, sila ho pa yung sumisira ng unit team. Di ba? Kaya nga nakakapagtakaho eh. Bakit kayo pa ang sisira sa sariling uh, pahayag ng inyong pangulo, ng ating pangulo? Walang iba ko hindi si sino ho ba ang nagsabi niyang unit team, unity team na yan? Sino ho ba ang uh, may merong platapormang uni, unity? Di ba ho? Walang iba ko hindi si Pangulong Marcos? Bakit hindi kayo nasunod? Parang nasunod do kayo kay Romualdez. Ah, kasi bayad yung iba. Okay, okay. Hindi ako sure, ha? Pero may balita kasi ako, eh. Hindi ko na lang sasabihin, ha? Eh, nakuha ko lang din yung balita na yun sa mga, mga dating kasamahan ninyo. Ha? Meron daw talagang sariling uh, influencer or army etong uh, si Romualdez. Di umano, no, ha? According to ah uh, meron daw talaga itong mga alagang vloggers. Bagay. malaking nga naman yung extraordinary pan. Malaking malaking nga naman. So, eh, yun ang sinabi. Yun ang sinabi ng mga ilang kasamahan nila dati. Na meron talaga. May, may, may paksyon. Eh kaya nga ako, hindi ako nagpapautot diyan at totoo lang, ha? Pasensya na, ho, ha? Pasensya na, pero... Kasi ngayon, etong mga unit team, eh may dalawang paksyon. Na pare-pareho lang naman din sila. Pasensya na, pero totoo, real talk ang gusto ninyo dito sa channel na to. di ba? May dalawang paksyon yan, eh. Paksyon ni Amy Marcos at paksyon ni Romaldes. Diyan daw sa mga vloggers o influencer. Isabi eh ko, eh pareho pala kayong loko-loko din eh. Ganun pa rin 'yan eh, ang ending pa rin 'yan, Marcos pa rin eh. 'Di ba? Naglolokohan lang kayo, kayo-kayo naglolokohan din. Bata nyo rin pala ilalagay kaya nga hindi ako naniniwala eh na nag-o-opposition si Amy Marcos. Yung pautot ni Senator Amy Marcos na oposisyon, eh sa totoo lang, pagsasalba rin yan sa pamilya Marcos. Huwag na tayo maglukuhan. Kunwari, meron pang isang oposisyon na para hindi mapunta sa si iba, eh eto na lang si Senator Amy. Eh ganun din yun eh. Lukulukuhan pa tayo eh. Kayo namang mga tansong nagsisi na. Kayo mga tansong na uh, nabudol. Oh, na umamin kayong nabudol kayo. Ito na naman kayo, papabudol na naman kayo. Ano tawag siya in araw-araw yung pagiging <laughs> Hindi o, oh, sa totoo lang ha. Huwag na tayo maglokohan dito. Naglolokohan pa tayo dito eh. Nagpakatanga na nga kayo noon. Aminin nyo na, inamin eh. nyo na, na no? nabudol kayo eh. 'Di ba? O tapos uulitin niyo na naman ngayon. True Senator Imi. Tandaan niyo magkapatid at magkapatid pa rin 'yan. Kahit pagbali-balik ta rin mong uh, mundo, magkapatid 'yan. So same pa rin ang uh, ilalagay niyo diyan. Pareho pa rin ang istilong mangyayari diyan. Wag tayong maglokohan. tanda-tanda niyo na, nagpapaloko pa kayo. Kaya kayo iniwan ng asawa niyo eh. Ang oh, sakit naman nung banat, bay! Di ba? Loko-lokohan eh. Alam mo, ako ha, feeling ko yan lang ang pinaka-safest exit na mangyayari. Na kunwari lang, o oh, sige, ayaw nyo na dito. O, oh, kesa mapunta sa iba, sasaluhin ng kapatid. Tapos after nung kapatid, sino na naman? Yung anak na naman. Ano? Naglolokohan talaga tayo eh. Alam mo, ang gusto kong solusyon sana sa bayan na ito ay hindi yung, eto sana lang naman. Pero kung gusto ninyo magpaloko pa uli, bahala ko kayo sa buhay nyo. Eh, eto lang sana. Ang akin, pumili tayo ng kandidatong hindi na ayon sa apelido. Pumili tayo ng kandidato o in the future yung nga uh, talagang mamumuno sa atin dahil magaling, matalino, may puso, mabilis kumilos, at talaga nga namang uh, pagdating sa pagsiservisyo sa bayan, yun ang inuuna. At higit sa lahat, hindi lang puro sa dapat higit sa lahat may record. Eh gano'n na naman tayo, maglalagay na naman tayo ng isang presidente. Ano record? Maganda ang apelido. Yun ang record. 'Di ba? Sana hindi na ho yung uh, magandang apelyido ang ilagay natin diyan. Kung hindi, yung tunay na may record, may exhibit ika nga. 'Di ba? Ano maganda ba yung lugar niya na pinanggalingan niya? Maayos ba yung kanyang uh, pamumuno doon sa lokal na pinamunuan niya? Kasi alam nyo, kung hindi namuno ng lokal, tapos talitalinuhan lang, walang alam 'yan. It's all about theory. Yung totoo. <laughs> alam nyo, ganito 'yan eh. Ibang-iba po kasi ang mambabatas sa merong experience sa local governing. Kasi iba ho talaga 'yon. So dapat importante. Sa akin, malaking factor ang uh, ang isang uh, susunod na presidente na dapat magalingo sa local government. Bakit 'to? Eh siyempre napaka-importante lalo na yung yung gusto nyo yung uh, dama, yung puso ng mamamayan. Eh nakikita ho 'yan doon sa mga mga mayor na nag uh, nag hands on. Kung hindi man mayor, governor o kaya vice mayor o hu wag naman yung congressman. <laughs> anong, anong experience ng congressman? tumanggap ng extraordinary fund. Although, although meron din naman mga mambabatas diyan na meron na meron meron namang alam pagdating sa masa. Meron din naman hong ganyan, okay? Meron mga extraordinary na mambabatas na ganyan na merong alam pagdating sa sa masa. Pero dapat maging careful tayo. Wag tayo yung ano, yung... Ay, pss, wag naman yung ano lang, nakatanggap lang ng Ferrari. Wag ganun. Ay nako, sabi ko sa inyo, nga... ha kayo naman eh, papaloko na naman tayo eh. Anim na taon na nga ho ito eh. Ang bihira oh. Oh, sige, panoorin natin ito ha. Alam mo, ito, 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 ito. Ito kasi yung uh, narinig ko eh, sa isang interview na medyo sangayon na disangayon. Panoorin nyo. It's significant, Sheryl, uh, kasi yung survey na kinundak namin September 30 to October 4 uh, of just this year, very recently, uh, with 1,200 respondents, uh, ang margin of error is plus minus 3%. So pag uh, more than 3% ang binaba, uh, that is significant. significant And yung um, performance ratings nga ng VP natin, and from 82 to 70, that's 12%. that's significant. although oh. it can be said na as pa rin yung pinakamataas yung uh, performance rating and trust ratings among uh, top government officials. but, of course, uh, yung pagbaba is uh, something that uh, should be. Ano, uh, uh, there's, there's a reason for it. and uh, you know, we could point to some um, possibilities. Uh, although hindi naman namin tinanong yan sa survey, ang tinanong lang natin yung performance and yung trust ng mga top government officials. sa anong lugar pinakamababa yung uh, satisfaction at trust ratings ni VP Sara or saan po siya malaki yung ibinaba? Well, uh, actually pinakamababa sa um, performance performance niya is sa uh, Balanced Luzon it's 62 bumaba siya from 74 and sa, sa NCR it's at 65 bumaba siya from 73 so hindi naman uh, double digits yung binaba sa NCR uh, pinakamalaki yung binaba sa um, Visayas from 90 to 74 uh, this is significant pero um, as we mentioned uh, 74 is still a fair number uh, -huh. uh that's still 7 out of 10 Filipinos um, and uh, ganun din sa ano, sa Um uh, different social economic classes, may pagbaba din na nakita sa, especially sa E, bumaba siya ng 22%. And sa ABC, bumaba siya ng 19%. Ginawa po yung survey kasabay ng issue ng uh, confidential funds. Yan na, eh, kinabit na. Um, kay Bukisara. Kinabit na. Malaking, sa tingin po natin, ito nga po ang uh, naging malaking factor ng pagbaba ng kanyang ratings. It's very possible because if we look at the trends, uh, Cheryl, the uh yung happened uh, yung, uh, in Congress, the um, uh, discussions there uh, peaked during the end of September and start of October. So, really, we captured the survey period. Ito, and uh, you know, it, it could be a factor. It, it's likely a factor. ah uh, sa uh, um, naging effect sa survey uh, respondents natin uh, that being said itong mga numbers they are elastic meaning um, you know hindi naman permanent itong mga trends natin mm -hmm. in the same way sa school pag uh, may Mr. Jatin na, nag uh, nag ng ano ng exam at mababa ang grades niya pwede pa rin siya makakuha ng mataas na grades uh, sa next uh, semester mm -hmm. uh, pag nag-aaral siya. So, uh, for our cabinet uh, officials, for our administration, um, I think part of it is, ano eh, syempre, yung uh, medyo mahirap din yung buhay ngayon and pag mm. nag-bounce back naman yung economy natin. Uh, alam mo, ganito kasi yung ginawa nilang ano eh, propaganda dyan sa confidential funds. Halatang halata eh. Ngayon, talagang dito, ine-emphasize ng mga media, hindi ko alam kung bakit, siguro naman, siguro, talagang alam mo na, media hawak nila ngayon eh. <laughs> ay noche na kagad, ang aga-aga pa lang. Feeling ko talaga ang ginawa dito sa ano, binanatan ng binanatan yung ano, uh, confidential funds. Kasi ho, tandaan ninyo, ano ba ang konteksto niyan? Ang konteksto niyan, tayo ay naghihirap. Pahirap ng pahirap ang ating bansa. Inflation, di ba, kitang-kita naman po natin. Tapos nagmamahal na nagmamahal mga presyo. Aya nga pansinin ninyo, hindi na uusapan ng bigas ngayon eh. Eh yun o, talaga ang problema diyan, mahali na bigas, mahali na gulay, yung mga pagmamahal ng presyo. Hindi na ngayon 'yan ang pinag-uusapan. Ginawa nila para ma ma-divert yung problema na nadadanasan ng bawat Pilipino, parang ang dating kaya tayo nauubusan ng pera kaya walang tulong na nagagawa ang gobyerno dahil sa confidential funds ni VP Sara Duterte at ng uh, ng buo niyang uh, opisina, ang DepEd at ang OVP. So sa tingin ko, yun yung kwento. Yun yung kwento na na gusto nilang ipakita sa tao. Naghihirap, hindi kasi masolusyonan yung paghihirap, hanap sila ng dahilan kung bakit naghihirap. E instead na ang dahilan ng paghihirap ay dahil sa smuggling, dahil sa korupsyon, ang itinuro nila ay etong si Sara Duterte, yung confidential funds. So parang yan ang in-emphasize nila. Na kaya tayo naghihirap kasi sa taas ng confidential funds. Hindi nila naisip na ang bilyong-bilyong extraordinary fund ng Kamara ang talagang nagpapahirap. Hindi yun nila pinaliwanag na ang talagang nagpapahirap sa Pilipinas kung hindi ho yung mga kickback ng mga congressman sa mga proyekto ng DPWH at nung kanu-ano pang ahensya ng gobyerno. Na alam naman po natin at alam naman po nila yan sa ground na ang laki ng kinikita ng mga kontraktor na sino ba ho yun? Marami sa kanila kaibigan ng congressman. Yung iba sa kanila, kamag-anak, minsan asawa pa. So ibig sabihin lang, yun no talagang dahilan kung bakit naghihirap ang Pilipinas. Yung korupsyon. Hindi ho yung confidential funds ni BP Sara Duterte. Paano ho manghihirap, ang, magkano lang uba ba yung confidential funds ni BP Sara Duterte na ginagamit naman sa tama dahil nga siya ho ay vice president. Hindi naman po siya isang senador lang o secretary lang. Siya ho ay vice president at secretary. Okay, sabihin na natin uh, hindi may paliwanag kung saan. Eh kasi yan nga, yung, yan nga ho ang ibig sabihin ng confidential funds eh. Hindi pa pwedeng ipaliwanag dahil ginagamit nga ho yan sa, sa confidential. Ano ibig sabihin nun? Maaring pa, panunuhol ng ilang mga mga nagbabalik loob sa gobyerno para maturo ang kuta ng mga damonyo. Di ba? Yan ang dahilan yan eh. Kaya hindi ho ma... ma... Nga, ma, may paliwanag. Pero tanungin ko kayo, yung extraordinary fund ba ng mga congressman ginagamit para mapugsa ang mga kalaban ng bayan? Hindi naman po eh. Sa katunayan, yung extraordinary fund nga ng ilang mga congressman, pinopondohan pa ang uh, salot sa lipunan, di ba? Kalaban ng gobyerno, pinopondohan pa nitong ilang mga kongresista nating makakaliwa. So yun o ang dahilan talaga. Ang hindi ko maintindihan dito, eh, ang packaging sa media, eh para talagang si, si Bipisara Duterte ang may kasalanan sa lahat. ng nangyayari dito. Wag ho tayo magpapalin lang. 'Di ba? Wag ho tayo magpapalin lang dahil hindi huyan. 'yan. Yan oi. Eh, kasi kung 'yan ang pala problema. Eh di mas malaki ang mas malaki naman ng confidential funds ng presidente ng Pilipinas, billion-billion. 'Di ba ho? So anong ibig sabihin nun nito? Tanda natin, Vice President 'to 'yan. Hindi huyan, ordinaryong uh, opisyal ng ating bansa. Yun ang, uh, yan ang talagang tunay na rason. At kitang-kita naman natin ang packaging ng ilang mga media. Di ba? O sabi nitong uh, isa, ayan, uh, ayan, ang problema daw kasi hindi pa, hindi sumasagot daw, problema kay Sarah Tahimik iba pa mag-explain para sa kanya. Wala namang mangyayari pag, pag inisnab niya. Alam mo, kasi sabi nga, less talk, less mistake. Ako naniniwala ako doon. Eh. Kaya nga kita yung ginawa ni Marcos during the campaign. Less talk, less mistake. Let the, the proper people defend him. Ako ha, ah, naniniwala ako doon. Tama din naman naman na himik siya kasi it will not look good. Lalo na ngayon na panay-ambanat sa kanya. It will not look good kung siya ay babanat ng uh, harapan. Baka maging andating pa nun. Alam naman natin mga Pilipino, alam ko na kagad ipapakits yan. O, kita nyo na, defensive. Yan naman sasabihin ng mga tanga-tangang... Ay, bali. Ayan pala yung sasabihin ng mga bayarang vlogger. Ni tambalos-los. Pasabihin na naman, ah, defensive yan, defensive. O, kita nyo na, oo, oo, oh. Sabi oh, oh. ko sa si inyo, guilty yan eh. ba, diba, ganyan, sasabihin ka agad eh. O, oh. oh. naku, eto, eto. O, oh. eto ha, panoorin nyo eto ha. Eto yung magandang paliwanag na actually, uh, coming from the inside. Eto ang pinaka merong... Uh, ha, merong karapatan magsalita. Kasi tandaan nyo, unit team ito si Roque. Ang ganda na sinabi niya dito eh. O panoorin ha. Bumaba po ang uh, survey score ni Vice President Sara Duterte at ang overall ratings naman ni Pangulong Bongbong Marcos base sa uh, survey ng OCTA Research. Ano bang nakikita mo sa Dynamics Attorney ng uh, latest survey ng OCTA? Well, lahat naman po. Ang Presidente at ang Vice Presidente ay bumaba. Bagamat mas malaking binaba ni uh, BP Sara. Bakit? Eh kasi kasapi siya na administrasyon. Siyempre, yung pagbaba ng trust at approval rating ng presidente, dala-dala rin ni Inday Sara. At siyempre, hindi naman natin makakaila na yung mga pagbato laban kay Inday Sara na mga hindi makaantay na eleksyon ay nakaapekto rin. Pero naniniwala naman ako na pagkakamali ng mga bumabato kay Inday Sara, napakatagal pa ng eleksyon. Kahit anong mangyari, makakabawit-makakabawit pa si Inday Sara <laughs> dahil meron pa siyang uh, mahigit kumulang Apat at kalahating taon para makabawi, no? Ako, agree ako dito sa unang uh, point ni ni Roque. Agree ako pero medyo disagree din ako. Tama na maaaring makabawi pa si Bipisara Sara Duterte sa pag uh, pagbagsak ng kanyang ratings. Tama 'yon. If she will uh, hit the right button, sabi nga eh. Bakit 'to? Kasi tandaan mo natin na ah, ang uh, isang isang teorya na nangyari na noon. O isang uh, facts pala na nangyari na noon. Hindi na pala yun. Facts na pala yun. Eh, yung kay Binay. Tandaan nyo at that time, ang taas-taas ng ratings ni Binay, siya na talaga eh. Kung babalikan nyo yung kasaysayan ng Pilipinas, si Binay na talaga ang next in line. Parang ganito. Parang ganyan. Hanggang halos inaraw-araw siya ng Aquino administration. Pinagtatanggol siya ng mga masa, si Binay. Walang biro, pinagtatanggol siya ng masa noon. Pero kahit pa paano, naka-apekto naka yung araw-araw ng pagbabalan sa kanya sa anim na taon ng mga dilaw. Although, don't, wag din natin isang tabi na medyo may katotohanan yung mga banat kay Binay. Okay? Merong mga mga ka may punto ika nga. Hindi ko na sabing kawin katotohanan kasi hindi pa naman proven sa court yung iba. Yung iba, eh, meron na. Eh, may punto. Kay B.P. kasi, yung mga banat sa kanya, it's all haka-haka. Walang proven na bakit ganito. O kaya, actually, yung, yung, ano nga, yung banat nila na confidential funds ni B.P. Saraw bilang mayor ng Dabao noon, Medyo nakasama pa nga ho yun sa propaganda eh. Bakit oh? Kahit malaki ang confidential funds ng uh, ni Mayor noon, Sara Duterte, eh maganda ho ang response ng tao sa mayorship ni Sara Duterte. Wala walahong magsasabi doon sa dabaw no na ayaw nila. Kung, yung mga addict lang at saka mga, mga criminal lang ang magsasabing ayaw nila at mga rebelde lang ang magsasabing ayaw nila ang pamumuno ni BP Sara Duterte noon. Ha? Pero noon, eh talagang malaking factor yung, uh, di ba, pinaliwanag nga ni Tatay Dian, eh, sabi ni Tatay Duterte. Eh, dahil dyan sa confidential funds ng bilang mayor ni BP Sara Duterte, marami ho dyan ang nagbalik loob sa gobyerno. Ngayon naman kasi, dyan naman talaga ginagamit yan eh, Sa rewards, sa... Dyan ho ginagamit yan, tandaan ninyo, yung uh, ikinuwento, ewan ko kung naalala nyo pa yung kinuwento ni Palparan ni General Palpara noon, di ba? Kinuwento niya 'yan sa amin ni ni mo kanon eh. Na isang ginagawa nila noon to somehow counter yung N, N mga NPA eh yung ano society kung saan o yung mga barabarangay kung saan doon nagpupunta yung mga ano gagawin nilang maunlad yung barabarangay aktibo yung barabarangay para pagpunta ng NPA doon yung propaganda hindi papasok So gano no ang ginagawa ng confidential funds. So malaking bagay ho. Ang uh, ang ang inaano dito natin, i eh, sana sana this time eh gawin ni VP Sara Duterte eh anuhin kahit papaano sana ako ha naniniwala ako tumahimik siya pero kahit papaano dapat naglalabas sila ng facts. Or else alam mo naman Pilipino, marami ang Galibol. You ang katotohanan po eh. Marami yung sa Pilipino, basta-basta na lang naniniwala. O basahin natin ito sinabi ni Jocelyn Flores. Ay banat, I think they lost trust in Sarah kasi hindi maramdaman ng tao na may ginagawa siya para masolusyonan yung obvious na problema like prices ng basic commodities. Actually, tama ka dyan. Ang, ang problema lang dyan, madam, dapat may nagpapaliwanag na hindi si BP Sara Duterte ang sasagot sa problema ng pagtaas ng basic commodities vice president po siya hindi po siya presidente so napaka ano ho 'yun napaka actually tap may punto si Madam Jocelyn dito ha ha may punto siya na yaan ang nararamdaman ng tao kasi ang tao minsan hindi alam yung ano job description ng mga opisyal basta na lang sisi. Hindi, kasi siya yung vice president. Wala ho sa vice president ang solusyon para bumaba ang bilihin. Nasa presidente ho yan. Ang vice president, ang trabaho lang po niyan, una, eh mag-antay na may mangyari sa presidente para palitan niya. Okay? So you know ang trabaho ng vice president. Pero, since siya ang uh, sekretary ng DepEd, dapat masolusyunan niya yung mga basic na problem ng DepEd. Doon ako dapat, doon yung dapat ang focus natin. Di ba? Uh, maganda ba ang programa niya sa DepEd? Naaayos niya ba yung sahod ng mga kasi tandaan niyo, naging problema yan eh yung election. Naging problema na hindi nabayaran yung ibang mga teacher. So dapat yan ang kanyang masolusyunan. Na siguraduhin niyang talagang mabayaran, mabigay yung mga bonus ng mga teacher. At maganda nga kung ako sa kanya, kung ako kay, kay Vice President Sara Duterte, hindi ko alam kung paano niya gagawin. Although, iipitin niya ng kamera, sigurado ako. Iipitin ng kamera yan. Pag ng kamera, lahat ng gusto ni BP Sara Duterte. Pero sana, ipaglaban niya yung mga guro. Itaas ang sahod ng mga guro. Kasi pagyaan na itaas niya, kahit kinokontra siya ng kamera, ay malaking bagay po yan. Sigurado ako, babalik ang kumpiyansa ng uh, mga, alam niyo naman ng mga guru natin eh, medyo uh, sila ho ang, uh, ewan ko, matatawag kong underrated sa Pilipinas talaga eh, yung mga guru natin. Kasi tandaan ninyo, di ba lagi sinasabi ang pag-asa ng bayan ng kabataan, may punto. Pero hindi ho yun ang kumpletong kwento, di ba? Ang tunay na pag-asa ng, ng bayan ay yung matitinong kabataan at lalong-lalo na yung mga nakapag-aral na kabataan at mga hindi tangang kabataan. Tama, mali. Paano mangyayari yun? Eh kung may mga teacher tayong tanga. Sorry ha, <laughs> hindi ko sinasabing lahat, okay? Kaya nga sana may, may angat yung antas eh. Kasi tandaan nyo, bakit ko naman nasabing may mga tangan teacher? Meron po kasing mga teacher talaga na na-stick na sa lumang paraan. Kasi dapat, pag ikaw ay guro, alam ko ho ito, bakit to? Ang buhay yun ng nanay ko ay guro. Bata pa lang po, unang pasok niyang trabaho, teacher lang siya, hanggang inabot niya ang maging university dean, ang nanay ko po. Hindi ho siya dean ng isang college lang, university dean po siya. Yung buong universidad, siya po ang dean. So, ginapang niya, niya mula sa pagiging guru. Hindi ho pumasok ng dean na kaagad. Guru ho siya. Kaya alam ko. And I know, paano nangyari yon Alam niyo kung paano nangyari yon I remember my mom, nag-aaral pa ho siya sa gabi. Kahit siya ho ay professor na, siya ho ay ano, nag-aaral ho siya para umangat para may bagong karunungan. Kasi kailangan yun eh. Importante yung ganyan eh. Alam nyo, may problema kasi sa ibang mga guro. Hindi ko naman nun nilalahat ha. Yung mga abusadong guro lang. Marami ho dyan matitino. Iilan lang yung abusadong guro dyan. Na sa totoo lang, minsan mas matalino pa ang estudyante. Yun know, totoy, eh. Mas matalino pa ang ibang estudyante kaysa sa guro. Nakakalungkot. Kaya nga ako bilib bili Totoo to, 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 to walang biro. Sabi pa ni Abi ma ano? maano. Na yes, ko si mami mo sa JR noon. Ay, salamat po. Unib uh, tama po, siya po ay din sa Jose Rizal University. Natandaan ko pa to ha. Natandaan ko pa ito. nag po kasi ako dyan. pinag niya ako. Kasi hindi niya ako mabantayan. <laughs> sa sobrang pasaway ko nun, kwento ko lang ng bagya. Kaya importante sa akin tong DepEd eh sobrang pasaway ko noon, nag-aral ako sa iba't ibang eskwelahan. UP, liman taon ako doon. UP Diliman. Ah, lumipat ako ng lahat ng computer school. <laughs> Dinaanan ko. Kaya tagal ko sa college eh. <laughs> Tapos hanggang sabi na nanay ko, dito ka na alam mag-aral para mabantayan kita. Walang biro ito ha. So, alam mo 'yun, dilema sa akin kasi nahihiya ako pag pagtarantado ko, siyempre nanay ko pa naman 'yun din. Tapos gagago-gago ako, di ba? <laughs> Ang pangit naman tingnan nun kasi kasiraan ng nanay ko 'yung magiging kasiraan ko. Tapos ipinasok niya ako doon sa mga strictong teacher. Na magagaling. Uy, binabati ko 'yung mga teacher ko 'yun ang naalala kong teacher ko na magaling dyan, yung teacher ko sa math, yung, yung uh, maikli ang buhok, ha? medyo cute. Yung teacher kong yun, sungit-sungit nun. Pag ako nandun sa classroom niya, ang sungit niya. Hindi ko alam kung kursunada ako nun eh. Ay, walang joke lang po ah. Uh, ano eh, ang sungit-sungit nun. Pero, pagkasama niya nanay ko, ang bait niya. Parang naguusap sila ng nanay ko, sungita mo yung anak ko ah. Parang ganun. Pero talagang, tapos hindi siyang umingiti pag ako yung nagtataas ng kamay. Kasi madami akong alam nun. Medyo ano ho, kasi ako nun eh, uh, uh, bobong matalino. Magaling po ako sa math nun dahil din ko nga. Mathematician po yung tatay, nanay ko eh. So alam ko yung math. So tatastas ako ng kamay. Hindi siya natutuwa pag tama yung sagot ko. Pangalawang pinasok niya sa akin yung, uh, yung, yung, teacher namin sa social... Ano yun? Sa... Uh, nakalimutan ko ng ano, social studies. Pinag-aaralan namin si Rizal noon. Ang talino noon. Grabe yun. Alam mo, hangang-hanga ako doon sa teacher na yun. Pag nandun ako sa kanyang classroom, talagang dami ko natut... Feeling ko nga naging nationalistic ako dahil sa kanya dahil sa how niya iti babae ho to matanda lola na uh, sorry naman kung <laughs> matanda na ho ito kay kasing edad ng nanay ko to as in kumare niya <laughs> ganon ga ano pagka naglalunch kahit din yung nanay ko ito ang kasabay niyang kumain parang best friend niya doon ang galingon ito. nito nakakatuwa ho ito kaya nga sabi ko nga eh Alam nyo, ang mga Pilipino, ang mga kabataan, nakasalalay ang buhay niyan sa, sa pangalawa nilang pamilya. Lagi natin sinasabi yan. Ang eskwelahan, ang mga guro, ang pangalawa nilang mga magulang. Eh kung sila pala ang pang pangalawa nating mga magulang, eh bakit hindi natin itaas ang sahod ng mga magulang natin? <laughs> Tama ito si Madam A A Abby. Madaming magaling na profesor sa JRU, totoo ka dyan. Marami ho dyan. Ang gagaling ho. Ito nga eh, kaya nga sana sa akin, sana lang ho, ito isa sa magagawa ng paraan ni BP Sara Duterte. Alam nyo, Madam BP Sara Duterte, pag yan nagawa nyo ng paraan, maniwala ho kayo, ang laking kontribusyon yan sa bansa natin. Yung mataas, yung antas ng mga guro, paano ho? Taas ang sahod. Taas ang training. Ibig sabihin ho, no, dapat ang guru, they never stop learning. You know why? Knowledge is unstoppable. Knowledge, they, ano, they, alam mo yun, umiikot yan. Hindi huyan yan stagnant ang knowledge. Kasi bawat panahon, bawat taon, may nadadagdagan tayong knowledge. Marami ho mga pagbabago. Kaya nga, dami nagulat dun sa AI, AI na yun. Di ba yung artificial intelligence na yan? Ang dami yung nagulat dyan. Bakit to? Oh? Kasi hindi natin nakakalain na mangyayari yung ganyan. Ayun, nag-i-evolve. Yan po ang talagang uh, dapat, yung mga guru natin, nag-aaral pa. Hindi ho sila yung mga tipo ng parang pinagbili lang natin ng... Kasi may... may pasensya na ho, ah, huwag ho kayo magagalit. May iba ho talaga mga guru na parang inutusan mo lang bumili ng pal sa palengke. Tapos ayun, nagbenta na rin sa mga estudyante nila. May mga ganyang guru talaga, aminin ho natin, yan ho ang kailangang ia iangat ng ating ano, dapat continuous training. Alam nyo ho ba sa kapulisan natin continuous ang training nila? Ito hindi, hindi hindi ho ito ako nagbibiro ah dahil marami yung kaibigan mga pulis eh, mga lalo na yung mga bagong pasok lang. Tuloy-tuloy yung -tuloy training nila. Sana magkaroon din ng ating uh, ano, ng ating mga guro na tuloy-tuloy, eh parang i-require ba sila? I-require sila na hindi sila titi... Kasi naalala ko noon, ayoko na lang banggitin. Ha? Meron mga akong guro nung high school na sakit sa ulo. Eh parang teacher ka ba talaga? Parang ganun. Yung ganun yung ano mo, parang... Ewan ko, pinag, ano ba? Pinabigyan ka lang ba dito? Nagpalakas ka lang ba? Kaya ka naging teacher? May mga ganong guru eh. Sana ano, ma, ma Madam VP, may, at, may angat natin yung antas nila. Kasi pag nakita ng tao na kahit anong pagpupukol nila sa'yo, kasi hindi ka ho titigilan. Maniwala ko kayo sa akin, hindi ho kayo titigilan ni Tambaloslos. Hanggang sa anim na taon nilang gagawin yan. Pero kung kayo ay nagiging proactive sa DepEd, maniwala ho kayo sa akin, pag nakita yung pagbabago doon sa DepEd, talag kasi pasensya na ho am ah. mawalang galang na po kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte pero feeling ko ang isa sa mga maling na ilagay niyang secretary ay ang DepEd Hindi naman sa nilalait ho natin yung DepEd secretary ng panahon ni PRRD pero parang medyo ah, wala nang mga bagong kaalaman Kaya nga nagkaroon ng issue, 'di ba? Nagkaroon ng issue sa sa laptop eh. Hindi ko sinasabing kura po yung secretary natin noon, ah. Kaya lang parang siguro dahil sa dala na rin ng kanyang uh, ayoko na masabing edad eh. <laughs> hindi maganda. Eh, hindi niya na siguro nabantayan, 'di ba? Kasi nga siguro dahil nga sa ganun nga, medyo ano na, hindi niya nabantayan yung mga tauhan niya. Eh alam nyo marami rin yung sa DepEd na simple lang bumanat. Pero rak, di ba? Eh hindi niya na nabantayan siguro. Hindi ko well, again, ha, hindi po siya korap. Sa tingin ko matinuho siya. Kaya lang parang kulang na sa hands-on, di ba? Dahil medyo nga may may, may ano eh. Ah, uh, may katandaan ng aho. Eh sad ito, eh, at least ito si BP Sara Duterte, may kamay na bakalu ito so sa pagdating sa korupsyon. Ang kailangan na lang nito, may angat yung antas ng mga guru natin at maging, alam mo yun, maging una-una yung sahod. Sana may, may, angat ng sahod ng mga guru. Yun lang. Gusto ko lang sabihin. Pasok! Pero, ganun pa man ha, bagamat bumabanga ang lahat, hindi lang naman po si Inday Sara, no? pati po si Presidente PBBM, si In Vice President Inday Sara pa rin ang may pinakamataas na approval at trust rating sa lahat ng mga uh, namumuno sa ating bayan. So doon sa mga pinupukol ang BP Sara, well, bahagi lang po kayo nagtagumpay, pero bagsak din si PBBM. Ang hindi kasi naintindihan ng mga pumupukol kay Inday Sara, unang-una, e eh talaga naman pong nagbigay si Inday Sara nung huling eleksyon at talagang Uh, pinili na lang niya na suportahan si PBBM bilang isang presidente. Pangalawa, dahil mas mataas ang boto ni Inday Sara kaysa kay PBBM, ano ibig sabihin nun? Dinala rin ni BP Sara si PBBM sa pag... Yan ang hindi maintindihan ng mga unitae na tanso. Na ayaw nilang tanggapin yan. The reason why Marcos won, it's because of BP Sara Duterte. Pagbalibaligta rin na natin ang lahat. Ang unang survey na lumabas noon, sobrang taas ni VP Sara Duterte sa pagkapangulo at pangatlo, pangalawa, pangatlo lang si Marcos noon. Isipin niyo na maigi, isaksak niyo sa mga kokote nyong atay, di ba? Isaksak niyo ho 'yan. Sobra hum baba niyo noon. Kaya lang umangat 'yan dahil sumuporta si VP Sara Duterte kay Marcos. Aminin na ho natin 'yan. Yan ang problema sa inyo eh yung yung nyabang ninyo medyo sumagad na sa nilagpasan ng langit. Tapos ngayon, wala kayong mga utang na loob, 'di ba? Wala kayong mga utang na loob at uh, sinisiraan na ninyo itong si Bipisara Sara Duterte. Eh, akala ko ba kaya nga sinasabi ni ni Roke, eh, akala ko ba unity team pero bakit nyo sinisiraan yung kasama, yung kapartner ni President uh, Marcos, di ba? Kapanalo. Kaya pag pinukul nyo si Inday Sara, pinupukol din nyo ang kanyang ulo na si PBBM. Parang hindi nila nare-realize yun eh na package deal itong unity team eh. Kaya nga unity mang ineleke. Eh. Kaya kapag ikaw ay pinukul mo yung isa, apektado rin yung isa. Pero syempre, dahil mahirap ang buhay at inami naman talaga yan ni PBBM kaya rin po bagsak ang uh, resulta, ang uh, trust at approval rating ni PBBM. At siyempre, kasama rin niya yung kanyang kapartner. Kaya nga po ako, nananawagan ako. Matagal pa pong eleksyon. Huwag po natin sirain yung pagkakaisa dahil yun yung ating mensahe ng eleksyon. Hello! Ako po umakit sa Kapreyong Pintablado from North to South ng Philippines. Anong sinabi natin? ang sinabi natin kinakailangan magkaisa para malutas ang lahat ng problema, bakit niyo po ang pagkakaisa dahil sa inyong ambisyon lamang? Huwag naman po. Itong gera po ng Israel, ha, nung huli po nagkagera dyan sa, sa Israel, yung six-day war na tinatawag. Sabi ni STO, kasi hindi na nila kailangan si BP sa susunod na eleksyon. Magiging, ano? Magiging kalaban na nila. Okay, tama actually. Kaya nga ngayon nilaglag na nila. So makikita ninyo yung ugali nito mga tanso. Uh, ugali ni Tambaluslos. Nagkaroon po tayo ng rationing ng gasolina. Naalala ko pa po yun, batang-bata ako. Ganyan po ang po pwede mangyari muli. Kaya importante yung pagkakaisa, hindi na po pagbatak-watak. At kung yan po ay estratehiya para malihis ang issue ng na nagtataasan ng presyo, wag naman po dahil mas magkakaroon tayo ng solusyon kung nagkakasama-sama yung dalawang ulo. Ngayon lang po tayo sa matagal na panahon na nagkaroon ng parehong ulo. Ang huling pagkakataon po ay yung panahon ni GMA at ni Nolly Boy de Castro. O, 12 anyos po ang, ang lumipas na bago tayo nagkaroon ng na nagkakaisang ulo. Pagsamantalahan na po natin yan para tayo magkaisa. Isang tabi muna ang ambisyon. O kung hindi po ambisyon, isang tabi muna yung tampo na dahilan para pukulin ang ating Vice President na Duterte. Wala pong mabuting idudulot ang pagwatak-watak sa panahon na ang daming pagsubok. Kung tunay kayo nagmamahal sa bahayan, gagawa pa kayo na hakbang para lalong mapalakas ang samahan. At ang aking panawagan, PBBM, Naka? naniniwala po ako na, ano? na talagang sinsero kayo na nanawa nanawagan kayo sa pagkakaisa. Naka? Bakit naman sa buong sambayanan ano? ang hiniling ninyo pagkakaisa? Oh. Bakit hindi nyo masabihin ngayon ang sarili nyong kaanak Naka? na importante pagkakaisa? Nako, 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 nako. Actually, yan ang mga naiisip nung iba na it's time na panahon na para ho eh si Marcos ho e magsalita at suportahan niya ho si BP Sara Duterte. Kung talaga hong siya ho ay para sa unity team. Yun na yun kung talagang siya ho ay para sa unity team at unity ng ating bansa, ang number one niyang dapat pakitaan ng suporta ay ang BP Sara Duterte natin. At siguro maganda rin kausapin niya na ho yung kamag-anak niya si Tambaloslos. <laughs> Tigil na yung pinagagawa kasi uh, Mr. Uh, Mr. President, uh, you're doing, ako ah, sa tingin ko ah, ito mga nakaraan, medyo ma maayos naman yung ginagawa niya. Ah, nagtatrabaho naman siya. Although, hindi natin makukumpara katulad nung no kay Pangulong Duterte. Pero gayon pa man, nagtatrabaho naman po siya. Kaya lang, tinatrabaho din po yung Vice President natin, pailalim. Sana ho, eh, makausap niyo yung number one ninyong uh, kontrabida dyan na si, si Tambaluslos. At pagsabihan ninyo, na wag ganyanin yung vice president natin. Nasa inyo ang susi eh. Nasa inyo po ang susi. Ngayon, kung hindi nyo matitigil yan, eh, ibig sabihin, no, wala ho kayong ginawa. Yun lang ho ang ibig sabihin nun. Ayaw ko pong maniwala na panghampanya lang sinabi nyo nang nagtawag kayo para sa pagkakaisa. Ngayon po, sabihan nyo lang siya na kinakailangan ng pagkakaisa. Dahil napakadami pong pagsubok na dinadaanan ng bansa nananawagan po ako. Ako po ay humbly beseeching you. Nakakabingi po ang inyong katahimikan. At habang kayo po... Ako, yun ang matindi dyan. Matinding bitaw yun, mga kaibigan. Nakakabingi ang iyong katahimikan. Ako, matindi ho yan. Nakakabingi po ang katahimikan ng ating presidente ayon kay, kay Roque. At eto ha, mamaya tatanungin dyan. Eh, pakinggan ninyo. Mamaya tatanongin dyan, di ba? Close mo si VP Sara Duterte. Nag-uusap kayo. Tano tingnan ninyo kung ano sagot ni Roque, ha? Itahimik. Nagkakawatak-watak po tayo. Sana po, bigyan ng remedyo sa lalong mabilis na panahon. Sir, ni bilang isang uh, malapit na kaibigan ni VP Sara Duterte, paano ba na tinatanggap itong lahat ni, ng mga issues? Paano ba tinatanggap ni VP Sara daw yung issue? Well, pakingge, pakingge. Ni ng uh, Vice Presidente? Well, alam mo, paninindigan naman ni VP Sara, hindi naman siya tatakbo ng midterm election. At hindi pa nga siya sigurado kung tatakbo siya ng presidente. Dahil parang gusto na lang niya manahimik, no? E tignan niyo naman ang mga pangyayari, no? Nagbigay na nga. Nangampa na nga. Tapos ito pang mangyayari. At ang pumupukol pa sa kanya, ay eh, yung akalain niyang napakalapit niyang kaibigan na talagang nagpakilala sa kanya mula norte hanggang south bilang kandidato, bilang vice president. Siyempre masakit yon. Nako, masakit daw. Madaling salita, tinanong siya bilang kaibigan, ano ho ba ang uh, uh nyo na nararamdaman ni BP Sara Duterte? Masakit daw. Nako po, nako po, nako po. Ako, sa tingin ko, confirm naman yan. Bakit to? Eh, mismong ama niya. ba diba? Sinabi niya ng ama niya na nagkausap sila, di ba, yung picture nga lumabas nung nasa sementeryo sila, nagkausap sila at kinuwento na, hindi na napigilan ni Pangulong Duterte na ipaglaban yung kanyang anak at sinabi niyang, uh, hindi maganda ang ginagawa ninyo sa anak ko, Nako po. <laughs> Kaya alam mo, ako lang ha, sana lang, sana lang talaga uh, magsalita itong si Pangulong Marcos at talaga nga namang mga uh, suplaki niya one time lang yung, yung kanyang insan. Grabe na mga insan ha. Megus, megus na yan, mga insan, grabe ka na insan. Hindi sana sabihin lang ni, ano yun, ano, ni Marcos yun, grabe ka na insan ha. Megus, megus na yun, eh. tornado na yung ginagawa mo kay BP Sara ha. Di ba? Sana ganun niya, oh. One time lang. Sabihin niya talaga, no? Hindi, kasi kawawa. Eh, sa totoo lang, eh. Nagsalita na, oh, eh. Na, na, nagsalita na, oh, ang Pangulong Duterte tungkol dyan. Tapos, kitang-kita nyo naman yung ginawa ni BP Sara Duterte bago umalis si Pangulong Marcos, di ba? Kitang-kita nyo naman. Talaga nga namang inisnab niya si Tambaluslos. tinornedo niya. Ay Pangulong Marcos, pag panahon na para sabihan yung insan nyo. Insan, insan. Grabe na 'yung ginagawa mo, insan ha. Sino tornado mo na 'yung CBP si Sara Duterte ha? Eh, we will see, we will see. Malay niyo naman. Antayin natin ha. Uh, bigyan natin ng pagkakataon na magsalita ho at magbigay ng statement to si B si Pangulong uh, Marcos. Ako, hindi ko naman sinasabi kagad na takot siya kay Ma'am si, ay kasi may mga nababasa ako sinasabi Ang takot siya kay ma'am si ganyan-ganyan Eh antayin natin antay natin na uh, Ako hoping Hoping ako Na ipagtatanggol niya One of this day si BP Sara Duterte I'm really hoping uh, Mr. President Na you would show your support At uh, ipapakita mo talaga huh? Eh yun lang Sa akin lang po yun uh, Para naman na uh, uh, Patas naman And sabi ko nga sa inyo eh ako ho, si Banat Bay, eh ano ho ako dito, eh, optimistic ho ako dito sa aking channel. Even if I didn't vote for uh, this administration, I'm still optimistic na sana ay may mangyari. At uh, sana ang ating mga opisyal na nasa gobyerno ay talaga nga namang magsilbi sa bayan. At sana itong ating pangulo ay maging mabuting pangulo. Yan naman ho ang ating wish. Hindi naman nun nating wish na bumagsak siya. Hindi ho yun. Ayaw ho natin yung ganyang wish. Ang wish natin, gawin niya yung tama. Dahil again, I'm done with colors. I'm done with with political na commentary lang. Alam niyo kung bakit? Walang nangyayari sa bansa natin kung pare-pareho tayong lagi na lang politika, politika, politika. Alam niyo, it's it's annoying. Actually, talagang annoying, irritating na bawat vlogger, it's either ano ka ba? Dilaw ka ba? Pula ka ba? Pink lawang ka ba? Antay ka ba? O pro ka ba? Ako hindi ho. I don't wanna be considered as anti. I don't wanna be called pro. Ako ho ay optimistic sa lahat ng bagay. So, kung hindi nyo gusto, eh, wala na ho ako magagawa. Pero bilang vlogger, gusto ko kasi makakita ng pag-asa sa, sa mga nangyayari. Kaya nga sa atin, pag tama, palakpakan, pag mali, banatan. Hindi yung kung sino yung nagsalita. Kasi marami yung sa atin, ganun pa rin hanggang ngayon. Pag dilaw ang nagsalita, sigurado yung mabaho lalabas sa bibig niyan. Pag, pag pula nagsalita sigurado mabaho lalabas sa bibig niya? Di ba? Pero pagka uh, ang nagsalita na yung kakampi mo, ay ah, hindi mabuti lahat ng sasabihin niyan. Panginoon na 'yan. Hindi ko ako pasensya na po, ah. hindi po ako ano, ah. hindi po ako panatiko na tulad ng iba sa atin. Marami pa rin ho dyan, mga panatiko eh. Yan ano ang ayaw na ayaw ko sa sa ilang mga vloggers, influencers, yung pagiging panatiko, ay naku po, nakaka -irritate. Alam mo yung ang tunay na pag-asa? Hindi ho sa tao. Maniwala ko kayo sa akin. Kahit pag balibalig rin mo, maglagay ka ng sobrang daming Duterte dyan, hindi ho ang pag-asa ng bayan na to ay ang leaders natin. Ang tunay na pag-asa, ang tunay na pag-asa ng bayan natin, ikaw, ikaw na nanonood. <laughs> pag nagbago ka at ginawa mo yung tama, ikaw ang pag-asa ng bayan natin. Hindi yung mga leaders. Maniwala ho kay sa akin. Anyway, eto pa. Oh. Uh, panoorin naman natin to Importante itong issue to Bakit to Napaka-importante nito. Kasi ho, meron na namang atang sinungaling. Patutunayan natin nagsisinungaling itong libayan na ito. Naku po. Palakpakan. Eto, oh, bibigyan ko na kayo ng warning pag uusapan natin dito si vlogger Libayan. Ha? Kung ayaw ho ninyo, eh, exit na po kayo pero maganda ho ito. Ha? Maganda po itong uh, uh usapin na ho na ito. Ha? Okay, panoorin natin. Tingnan ninyo. Eto muna, isang kahangahangang abogado na may pinoint out siya doon sa pagpuna ni Libayan na kesyo nag threat daw si Libayan. Okay? Ay si si Tulpo. Pinagbibintangan daw ni Libayan na nag threat daw si Tulpo. Mamaya papakita natin na nagbibigay ng dahilan si Libayan. Iba naman ang sinasabi ni Libayan. Pero tingnan na rin natin. Una, panoorin muna natin itong si Attorney Villamor. Pasok, pasok, Attorney! Ano po, very lucky today kasi meron po tayo makakasama, expert, pagdating sa criminal law. Nako. At discuss po namin. Sino kaya yung expert na yan pagdating sa criminal law? Si Bayan Libayan Kaya yan? Banat ba eh, sinabi na ngang expert eh. Expert, hindi ano. Extraordinary lawyer. <laughs> yung extra-extra yung sinasabi niya, puro extra. Hindi naman totoo. O tuloy natin. Mga issues about death threat, about age of sexual consent, about libel and cybernibel. Ah. Siya po ay isang professor at reviewer sa criminal law. Nako? He's a graduate of FEU Institute of Law. Nako? Uh, 1990. Ah. Admitted to the Philippine Bar 1991. Ah. Law professor po. Nako, law professor ah. Linawin natin, hindi ho ito vlogger. Ah, itong uh, i-interviewin ni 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 Villamor, hindi ho ito pipitsuging vlogger na abogado. Ito po ay law professor. Siya ng criminal law. Law professor ng criminal law. Criminal law review and criminal procedure. Criminal law review and criminal procedure. Oh, alalim talaga ng mga ano. Procedure. Kaya mabigat po ito. Oh. Sa DLSU. F Naku, professor sa DLSU. FEU, FEU, DLSU. <laughs> Ang lupit. Hindi yung ito tambay sa bahay na nagnonotaryo lang ha. Okay, linawin natin. Hindi ho ito isang vlogger lang na tambay sa computer niya at nagnonotaryo lang. Tio et Tio Gielnes yo, PLN sa Pamagtasan, Lyceo sa San Sebastian, Adolfo oh. University at Philippine Christian University. Naku, napakarami naman palang profesor niyan. Sigurado atalino at tao ito. At talino at tao to yung guest nito. At the same time, bar reviewer dito siya. Naku, bar reviewer pa siya. Aside from professor, alam nyo ba yung bar reviewer? Napaka-importante niya. Bago ka mag-bar, uh, may magre-review sa'yo. O pwede ka magpa-review diyan. Naku po, bar reviewer itong mamang to. Siya po ang nagbibigay ng lecture at review sa mga law graduates na kukuha ng bar. So isipin mo ha, sa mga kukuha ng bar, ha? ibig sabihin yung mag-exam, mag Ah, mga graduate na ho to sa law. Siya ho ang kinukuha para i-review ka at siguraduhin makapasa ka. Ako, naniniwala ako. Si Libayan, hindi nakapag ano dito. Nakapag uh, enroll sa, sa tao na ito. Bakit? Eh, nakailang ano eh. Bago, bago na pumasa eh. Di ba? Kasi sigurado ako yung mga tinuturuan nito, pasado ka agad eh. Si Libayan, medyo ano eh. Kanino kaya nag-review yung si Libayan? Alam ko na kung kanino. Kay Google. Kay Professor Google. O kay ano, yung si, ano, mahilig yun sa anime-anime, di ba? Mahinig sa Japanese yun, eh. Bar, bar reviewer po siya sa Juris Bar Review Academy. Sa Agogo Bar siya nag-review, ayun. Malamang. Malamang! Sa Agogo Bar Yung kay Goku yon hindi kay Goku yan nag-review. Post, Arellano University. Ako po! San Sebastian. San Sebastian, ako po! Center. Center? Matalino ito. <laughs> ha? Dito pa lang. Tagilid na si Libayan dito. Yupilo. Doon siya nagre-review. Yupilo Center. Oh. UP at Sachan Robles. Nako, Stan Robles, alam ko rin niya kasi nakikita mo niya pag gunu-google mo, maraming ano dyan. Po ay, may libro. Ayan. Update. May libro pa, hindi lang vlogger. It's <laughs> so, criminal law. Ito ko niya sa akin. Updates in criminal law. Naku, gusto ko yan. A professor, attorney, tikson. Baka naman. Ano rin ako, magaling din ako sa criminal law. Halala ko, tatay ko no, binigyan ako ng libro. Pag-aralan na naman namin, isang gano'ng kahabang libro, sabi. <laughs> Ayun, napupukpuk sa ulo ko yan para pumasok yung kaalaman. Hindi, gano'n talaga. Grabe, grabe. oh. Ah, yan. Autograph pa yan. Ready, best regards, Jojo Ticman. So, without further ado po, I'm introducing mm. to you, Attorney Modesto A. Ticman, Jr. Tako. Now, dahil sa siya, let me call attorney, Professor, Jo, kamusta ka na? Uh, at wala ko ba araw pero doon sa mga uh, all over night yeah, yeah. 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 at ako at ako may at ako pa <laughs> may at ako may at may but wait there is more sabi nga okay. pero papi sa ba yan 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 ano pangalan niyan o sa mga law students dyan o sa mga law students dyan ha tsaka yung mga gusto matuto ng uh, ng law Wag ko kayo kung kanin-kanin kaninong vlogger pumupunta. Pakala pa lang nung channel niya, batas natin. Sarili niyang batas yun eh. Wag ko kayo nanini... Gusto niyo matuto ng law. Tapos pupunta kayo sa siya isang vlogger na ang dinidiscuss niya, batas niya. Batas natin. Yun lang yun eh. Ba't kayo pupunta doon? Anong credential nun? Vlogger for how many years? Ganon. And, alam nyo, napaka-importante niyan. Pag kayo gusto nyo matuto, pumunta naman kayo doon sa talagang nagtuturo. Hindi yung nakaka-entertain siya inyo. Pambira, oo. Ayan o, oh, pa punta nyo yan. Bili kayo ng libro. Saan ba nabibili yung libro niyan? Makakuha kaya ako ng libro niyan? Na may firman ni sir? Ayun mga, ano yung Pang-reviewer na yan, pang-review. pang exams pang na yan. Ako yung pinag ba? Ah, yan, yan, yan. Yung nag-to. Sarap ba sa akin na yan? Kaya, yung okay. pinag-to. So, uh, kaya, yung pinag-to. pong mga hindi naniniwala sa akin pag ako nagdi discuss ito paniwalaan nyo. Ito na pong authority at expert for the thing. Wow. Ah, Atty. Villamor naman, huwag mo sabihing hindi kami naniniwala sa'yo. Si Atty. Goku lang naman ang <laughs> dinaniniwala sa'yo. Pero kami po, alam mo, ito, walang biro ito. Si Atty. Villamor, oh, ha? kilala huya ng tatay ko. Walang biro. Nung nakita niya nga na, ano ano, sinasabi ko dito si Atty. Villamor, sabi niya, grabe yan, matalino yan. Yung abogado na yan, napakalupit yan. Ang mga kaso niyan, mga bigatin. Hindi yung mga small time, tapos talo pa. <laughs> small time na nga talo pa. Hayop. <laughs> diba, tinakalan talo pa eh. <laughs> Hayop yan. <laughs> Tapos yung kayo maniniwala, debate na yan, ha? Hindi pa, hindi pa yung kaso, hindi pa yung sa korte, talo na. Tapos maniniwala pa rin kayo. Tanga nyo na talaga, sagad na. Yung atay, yung utak nyo na, palitan na talaga ng atay. Ha? O, ah, eto. Hindi, sabi nga ng tatay ko, kakila, nakasama niya to dati sa... sa mga kaso-kaso. Uh, ang talino daw nito at ang galing-galing daw nito iba. Tapos nagbanggit pa nga ako ng mga pangalan, sabi ko kasi si ganon, sino mas magaling? Si attorney ganito na si Kat o si attorney Villamor? Ang sagot niya sa, wala yan kay attorney Villamor. Magaling talaga yan. Yan ang sabi ng tatay ko sa kanya. Sobrang galing yan si attorney Villamor. Yeah, walang biro ito, aneso ito. Sinabi niya, malupit yan, isawian sa mga pag yan, humawak ng kaso mo, sure ka panalo. Kaya pag ikaw nagkakaso, kunin mo yan ha. Kaya lang, mahal yan, sabi. Tony Villamor. Bikay naman. Pero syempre, I'm not wishing. I'm not wishing na magkakaso. Pero just in case, ha? Kasi pag ikaw daw, talagang sure na panalo, sabi ng airpot ko, eh. O, oh, di ba? Pero pag doon daw ako sa isa, sure talo yun. Sino mo naman tangan pupunta doon? Pag uh, sino dito gusto magkakaso tapos siguradong talo. Punta kayo doon. Sigurado tatawanan kayo ng abo, ng uh, judge. <laughs> Seryoso ko ba? Yan ba talaga iaharap mo dito? Sasabihin siguro ng judge. <laughs> Atalay. Sa criminal law. Okay guys, yan po si Sir Jojo Attorney Professor Modesto Tikman Jr. Sir, in a while, I'll be asking you the questions. Ha, huh, sir, medyo break lang muna tayo sa dahil. Oh, yeah, sir Attorney, meron oh. Ah. ipapakitang video sa iyo. This is a video na episode where nagkasama kami ni Sen. Rafi at nagkaroon kami ng konting uh, discussion. At during that discussion, may mga nasabi siya. So, uh, play ko, tapos pakita. Ito, ito uh, kasi yung ano eh uh, kinomento ha ni, ni Libayan na kesyo daw may death threat, okay? Na ang dinideny naman niya, death wish lang daw, hindi death threat ang sinabi niya. On, then I'll ask you some questions about it, Sige po. Okay, okay. May iyak mo naman nakikita ko. Sa sino? May manggagalitin naman, manggigigil naman. Yeah, muna sin. Like, eh, and eh, mas gusto ko eh, pag habang nagagalit, uh, natutuwa, promise, I swear to God, mm -hmm. natutuwa ako dahil makikita mo yung parang may sakit na eh. Mm -hmm. mm -hmm. Totoo yun. Mas maganda na, tuntuwa ko habang mm, gigil. Ay, basta may mga sarap. No, marami, ka na makakampis. Eh? Baka parang yeah, ba isang araw, tumawag na lang. Abag ah, naman. Hindi, dahil sa sobrang sama ng mm -hmm. I mean, sa sobrang gigil. Hindi kasi kung may isa nakikita ko, wala akong paano dito. Yung bang sa sobrang gigil na gigil na, kumbaga, Sorry, tuan -tuan yeah. Sorry, ba't tuwan-tuwa na Ginawa na mission sa buhay yung magalit. So, yung makikita mo yung gigil talaga. Mm -hmm. So, darating yung time, baka sumabog na sa puso. Mm -hmm. Atakihin. Mm -hmm. Kaya ako naman, handa magpadala ng bulaklak. Dari <laughs> Diba? Mm -hmm. Anyway. Uh, <laughs> Masa, nakita mo, sir. Nakita mo mm yung -hmm. video, sir. Two things. Nakita ko na. Narinig ko pa. Okay, yung ganito. ang, ang question ko regarding this video is, Meron bang death threat na sinabi o nabanggit si Senator Raffy o pwede ba natin i-consider na death threat yung mga binanggit niya? Ah, uh, unang-una, no pag sinabi mong death threats, no, ay eh, mo yung isang tao na papatayin mo siya. Hindi yan krimen eh. okay, yung, yung death threats mismo, death threat in itself, no could be a crime kung ito ay eh, binanta mo ito sa isang tao na sasabihin mo siya, papatayin mo siya. Yan ay pinaparusahan sa uh, Article 282 ng uh, Revised Penal Code, no? Ano, na, awag ay, sa crime na yun, sir? Right. Ano yan? Ano Article 282. Ano, ano, ano crime yun? Uh, grave threats kung pinagbantaan mong papatayin. Okay? Kasi ang, ang definisyon no, ng krimen na na great threats no or masidhing pagbabanta sa Tagalog eh, ito yung ano yung threatening another of the infliction of a wrong upon one's person property or honor or that of his family which threat amounts to a crime so pag, pag sinas mo isang tao papatayin kita yung pagsasalita mong mismong yon eh krimen na yon eh kasi yung pagbabanta mo eh yung yung laman ng pagbabanta mo e eh, isang krimen no sa, sa ilalim ng kodigo penal daten Yeah, yan, eh, eh, pwede yung murder, pwede ang homicide. Yung pag pagbabanta lang kahit walang kondisyon, kahit wala kang inihiling na kapalit na pira. Pero in this case, anong, anong, ano, ano, you, it cannot qualify as a great threat or death threat? Hindi eh. Whatever. Sabihin kita, attorney Freddy, sabihin kita, mamatay ka na sana, di ba? Pagbabanta ba yun? Hindi iyon eh. Tapos sir, ito pa tanong. Oh, malinaw yun ha. Ah, hindi ho yung pagbabanta pag sinabing mamatay ka sana. Iba ho yung mamatay ka na sa mamatay ka sana. Oh, okay? Dinami natin, ha? Ah. Okay. Can somebody claim? Kunyari ako, can I claim that yung sinasabi ni Senator Raffy, assuming that it's a death threat, ha? Ah, Para a grave threat. Can I claim, based on the statements of Senator Raffy that ako ang tinutukoy o may tinutukoy na tao? Wala na akong lab wala na akong na narinig na nabanggit na pangalan eh. Pangalawa, sabihin na natin na uh, itong ng ito eh, patungkol sa isang abogado eh ilang libo ba ang abogado dito sa Pilipinas? Si na Actually, alam mo, tama yan eh. Kasi isang uh, ang facts na kailangan pagdating sa ganyan, pati ho ang libel, eh kailangan identifiable. Eh, wala namang pangalan. Kaya sabi ko nga eh, ang tanga-tanga nung nag-comment na siya daw yun. O kahit pa sabi natin sa pananaw ng tao, siya yung tinutukoy. O sa pananaw ng karamihan, iniisip nila siya talaga yung tinutukoy. Gayun pa man, sa husgado, hindi ko pwedeng, sa tingin ko ako yan. Wala namang pangalan. Napaka-importante, lalo na okay lang maintindihan ko kunwari ang nagkomento. Halimbawa lang ha, ah, ang nagkomento sa si, si Boss Dada. Sabi niya, sa tingin ko ako yan. Maaring mapagbigyan ko pa. Bakit? Kasi hindi siya abogado. Ah, hindi niya naintindihan yung batas na kailangan, pag may salitang ganyan, kailangan identifiable. Ibig sabihin talagang sa'yo sinabi. Eh ito, wala man lang pangalan na binanggit. So ibig sabihin, kung ikaw abogado, dapat yan ang basic. Basic po yan. Kailangan alam, sinabi na ikaw talaga yung binantaan. O, oh, wala na ngang pagbabanta, wala pang pangalan, walang utak, ibig sabihin nun. <laughs> walang utak. Yung inisip niya na siya yun. Close to ah. For all we know, kung, kung pagbabantaman yan, it could be addressed to another person. Okay, tapos ito pa sir, tanong. Kunyari, inaako kung ako ang tinutukoy ni Senator Rafi eh. na gusto niyang mamatay o papatayin niya. Eh, eh kung maglabas ngayon ako ng sunod-sunod na video at sinasabi kong si Senator Rafi ay pinagbabantan akong patayin. Nako! Eh pwede ba akong cyber libel, no? Nako! Pag sinabi mo na ako plano kong patayin ni Senator Rafi, libelous ba yun? Kasi tandaan ninyo, crime yung patayin ka. Oo. Oh. Eh ano ang libel? Especially pagka pagka sa ginawa mo to online, mas matindi ang parusa diyan. Ano ba ibig sabihin ng libel? Kailangan uh, nag-impute ka ng crime, nagagawin, di ba? O para niya sinabing may gagawing crime si Tulpo. O di ba? Yan ba ay libelous? Pwede under Republic Act Uh, 10175 no na in relation to article 353 and 55 of the revised penal code kasi pag ikaw ay pinaparatangan no na uh, ikaw ay pumapatay or mamamatay na tao di ba ito ay pagpaparatag ito ng krimen na malisyoso no? di ba na nakakasira lang nagsisira ang iyong, ang iyong reputasyon no bilang peace loving citizen mm ayan so Maari daw na maging uh, libelous yung sinasabi nung uh, abogado na yon. Okay? Oh, sandali, sandali. Baka naman sabihin niyo hindi natin pinapakinggan yung panig ni Libayan. Pakinggan naman natin yung panig ni Libayan. Ano ba ang palusot niya dito? Okay? Ano? Pakinggan natin. Oh, ito na. Ihanda nyo na mga by nyo, nyo, mga Ponstan, Arcoxia at kung ano-ano pang sakit. Ah, uh, gamot para sa sakit ng ulo dahil sigurado ako sakit ulo niyo pag pinakinggan niyo itong boses ni Dibayan. Oh. Ano ba yung pinag-usapan nila dito? Yung pinag-usapan nila dito mga kabats natin ay yung i e damage control, yung ginawa ni Rafi Tulfo sa akin na death wish, kung saan nagkaroon ako ng mga death threats. Okay? Ngayon, parang ang ini-imply nila dito, parang uh, libelous yung ginawa ko, cyber libel daw pwede daw ako mag-commit na uh, pwede daw ako ng commit ng cyber libel. Ngayon, kung 'yun ang gusto niyo puntuhin, ano, na pwede akong kasuhan dahil doon sa ginawa ko na 'yon. Eh, ito 'yung kaya lang sabi ko, una-una pa lang parang cyber libel exception, no. Kayo naman, kapag ini-impute niyo na ako ay nag-commit ng isang crime like cyber libel kahit hindi ko nga ito kinomit, eh pwede bang kayong dalawa din? ay makasuhan ng cyber libel. Kita mo unang katangahan niya dito. Nakarinig ho ba kayo doon sa dalawang nagsasalitang abogado, yung dalawang magaling na abogado ng pangalan niya? Hindi. So parang sinasabi nito, pag kayo ba ay sinasabi niyong ako ay libelous ah, at kayo nagkamali, maari ko ba kayong kasuhan ng uh, cyber libel din? Parang ganun ang sinasabi ni Libayan. Eh, wala na naman yung basic ano eh, elements na kailangan eh. Ano yung basic elements na kailangan? Pangalan. Pinangalanan ka ba? Ano ba to si Libayan? Libayan talaga yung ano mo, ay yung basic knowledge mo. Koko sa iyo mag-review ka uli. Mag-review ka uli ng criminal law. Pumasok ka dong kay Tikson. Kay Professor Attorney Tikson. Kasi mukhang nakalimutan mo na. Basic yan eh. Kailangan identifiable. Anak ka ng wedding. Oh, oh. Kasi nga, ipapaliwanag ko sa inyo na, no, na? na yung mga sinasabi nyo dito ay? ay, hindi tama. Hindi daw tama. Okay. Oh, sige, anong palusot At niya? At pati dito kay Atty. Tikman, hindi buo yung konteksto na binibigay nyo. o oh, sige, anong palusot? So, mga kabarsa atin, unang-una, no, may mga nasabi daw si uh, Rafi Tulfo doon sa discussion na yon. Na? Ngayon, ang ipapalabas nila, yung sinabi ni Rafi Tulfo na yun, e eh, walang tinutukoy na tao. Hmm. Tapos ipapanood lang itong video na ito without any context at all. Oh. Tapos sasabihin nila mga kabatas natin na inako ko daw yung death threat. Hmm. Oh my goodness. Naksapit. Unang-una, mga kabatas natin, no? ah, oh, ito point niya. I received death threats because of that and I can prove it. Pero alam niyo mga kabatas natin na ang tawag ko sa ginawa ni Rafi Tulfo sa akin ay death wish. Yeah, death wish daw. Okay. So doon pa lang mga kabatas natin, malina yung sinasabi ng dalawang abogadong ito. Na ano? Even if I will show you, mga kapatid, kasi nakalagay dito, eh, usapang death threat libel at cyber libel. Magiging liable daw ako, parang yun ang sinasabi nila, ng libel at cyber libel. Ginagamit yung mga videos ko, mga kapatid natin, kasi sinasabi ko na si Rafi Tulfo ay nag-death threat sa akin. When in fact, tingnan nyo, mga kapatid natin, punta tayo doon sa mga ano. Kasi tanong sa akin ng mga tao yun, eh, death threat ba yan, attorney? Ang sinabi ko, ang sinabi ko, death wish. Ayan, Kaya huh? tignan nyo yung mga title, mga kabatas natin, ng mga videos ko. Tapos sinasabi nila, gumagumagawa daw ako ng maraming videos kung saan sinasabi ko daw na nag-death threat sa akin si Rafi Tulfo. Ayan daw yung hmm. kanyang... Ah. Epekto ng death wish. Yan o oh, yung title. Oh. Epekto ng death wish ni Rafi Tulfo sa kanyang mga followers. Si Fabri at ang pag-downplay sa death wish ni Rafi Tulfo kay Atty. Libayan. Oh, sa madaling salita, ang palusot ni Libayan, hindi naman daw niya sinabing death threat. Ang sinabi niya, death wish. Kasi pag death threat, pwede nga naman siya makasuhan doon ng libel. Kasi parang sinasabi niya, nag-death threat daw si Tulfo. Ang palusot niya, hindi ko sinabing death threat ang pal ang sinabi ko death wish. <laughs> ang death wish ay hindi po mako uh, makukonsider na kriminal, krimen dahil ho oh, ay hindi naman ho oh, ito wish mo lang eh. Hindi mo naman sinabing tinitreat mo siya. Okay? So hindi siya pwedeng kasuhan ng libel. Okay? <laughs> o ito. Para naman na uh, makita natin, ito yung unang araw ng reaction niya, yung video niya. Sa bibig niya mismo nang galing ito ha. Pakingge, pakingge. Ito ito yung ano eh, yung iiyak na siya eh. Konti na lang iiyak na, bibigay na. Bibigay na siya dito eh. Ah, panoorin nyo ito ha. Ah. Right. Yan, magandang araw mga kabatas natin at welcome sa isinang live stream. Mga kabatas natin itong si Rafi Tulfo, ano ho, Ah. Dito sa Wanted sa Radyo, full episode October 3, 2023. Kanina lang mga kabatas natin eh nagsabi siya o nagbitaw siya ng mga salita patungkol sa akin. Ito nga ho yung video niya. Ito, mga kabats natin. Sinabi niya nga dito, mga kabat may, may, may mga binanggit siya dito, mga kabats natin, na salita na tataob ako sa sabog at padadalhan niya daw ako ng bulaklak, mga kabats natin. Oh, naalala niyo kanina, sabi niya, hindi ko naman ano inako Parang ganun, tapos tumawa pa siya, di ba? Hindi ko naman inako. Oo. Oh. Hindi niya inako. Eh, ito na mismo yung una niyang video. Ano sinasabi niya? Tataob ako. O, tataob ako. Inako mo. Ikaw yun. Sinabi mo, ikaw na yun. Sasabog. At padadalhan niya daw ako ng... Ako. So, inako mo. <laughs> Tama, mali. Di ba, nung una, tinawanan niya pa. Hindi ko naman inako. Eh. Ngayon, sinabi mo sa una mong video na sinabi ni Rapi Tulpo na tatao ba ako o ano ako. O di ikaw yun. Inako mo. Huwag kang tang... Wag nga ako. Bulaklak, mga kabatsas. Safety and security vlog. Salamat po. O, oh, banateros. O, oh, naku. Lifetime. Thank you, thank you. Alam nyo ah uh, hindi ko naman talaga pinapanood siya ng live noon. Naks, hindi ko daw pinapanood ng live. Sino maniniwala sa iyo. <laughs> eh, obsessed na obses ka sa lahat na sinasabi. Ah, lahat topic mo. Hindi <laughs> mo pinapanood ng live. Eventually, tumawag sa akin si Narikul. Next, uh... Tumawag yung mga mga kamag-anak ko. Kunwari, hindi pa niya alam, ano? Na tumawag na sa akin mga kamag-anak ko, mga vlogger. safe time Security Vlog, salamat po. Kaibigan, nag-message. Maraming nag-message doon sa, ano? Hmm. Maraming nag-message na na stress na stress na siya, oh. Sasabog na yung, ano niya, oh. Oh, dako, baka sabihin na, nag-treat na naman ako. Iiyak na siya, no? Grabe, no? Uh, nag nga sa buhay ko itong si Raffy Tulfo. nag nga. nag nga. Niti natin. May mga nag-detect sa kanya, sinabi na nag-threat nga. Uh, nag nga sa buhay ko itong si Raffy Tulfo. Nag-treat, nag nag o nag-wish? Mga kamag-anak ko, kaibigan, nag-message. Uh -huh. maraming nag-message. Nag marami daw kamag-anak niya nag-message. Nag, nag -ano. So yung kamag-anak daw niya nagsabi na nag-treat nga. Ang tanong, sinangayunan niya ba o hindi? Ulitin natin ha, para malinaw. Sinabi daw ng mga vloggers o mga kusino man, kaibigan niya, mahal niya sa buhay, tinawagan daw siya at sinabi, niyang, sinabi nila na nag-treat nga si Rapi Tulpo sa akin. Ibig sabihin, galing sa iba. Galing sa iba, ha? Ang tanong, sinangayunan mo ba? O, okay, ayantay natin. Panorin natin. Doon sa ano. Maraming nag-message na, na nag-threat nga nag sa buhay ko itong si Rafi Tulfo. Okay. Eh mga kabatas, sa, sa, na, na late din ako kasi uh, actually ngayon ginagawa ko pa rin kasi may hearing ako bukas mga kabatch natin. Ngayon dahil sa threats ho na natanggap ko dahil sa ginawa ni Rafi Tulfo na ito, eh ang dami na hong oh, dahil nga sa threat na natanggap ko dahil sa ginawa ni Raffy Tulfo <laughs> Hindi daw hindi daw threat yung sinabi niya, wish dahil nga sa threat na natanggap ko. Dahil saan? Sa sinabi ni Rapi Tulpo. Hindi wish ha, threat. Although, pwedeng may lusot siya dyan. Sabihin niya, yung threat na natanggap niya ay hindi galing kay Tulpo. Galing sa iba. Pero sinasabi niya na nakatanggap siya ng threat because of sinabi ni Rapi Tulpo. Tuloy. Yung threats na sinesend ho dun sa mobile number namin, Mm. Tapos sa email din. Mm. Kaya ngayon, kailangan ko gumawa ng manifestation tsaka motion sa korte na kung pwede video conference. Ang, oh, so, ang palusot niya, kasi may kaso daw siyang inaatinan ngayon, baka daw pwede video conference na lang kasi nga may nag daw sa kanya. <laughs> After the video of Rafi Tulfo. Okay? So medyo ano pa yon? Medyo sige, lulusot pa yon. Ika nga, bakit? Eh, hindi mo naman sinabing direkta na tinret ni Tulfo ikaw. Dulusot pa yon. O sige, antay natin. Ang pag-attend ko sa, ano, sa hearing bukas kasi nga ho, dito sa nangyari na ito, mga kabats natin na ginawa ni Rafi Tulfo. Kaya pagpasensyahan niyo. nyo. May... Ito na. Yung sa talagang sinabi niyang direkta. Okay? Kasi tandaan natin dalawa yung sinabi niyang threat. Threat una na natanggap niya sa mga kaibigan niya at mahal niya sa buhay. Na sinabi daw na si Tulpo nag sa kanya. Hindi pa sinanya sinasa ng ayunan yun. Although, parang sinangayunan niya na kasi sinasabi niya ngayon na nilalakad niya sa korte na kung pwede, wag na lang siyang umapir doon sa case na ina uh, inahandle niya kasi nga daw may mga threat na siyang natatanggap. Okay? So wala pang direkta na sinasabi niyang si Tulpo ay eh, nag-threat sa kanya. Pero ito na yung ending. Pakinggan ninyo. Yung bang sa sobrang gigil na gigil na, kumbaga, si Shari, ba't tuwang tuwa ka, Shari? Ginawa na lang mission sa... So... Yan na. No. Oh, ba't tuwang tuwa ka, Shari? Oh, tignan nyo. Oh, Buhay, oh, yung mag-alit. So, yung, magkikita mo yung gigil talaga. Mm. So, darating yung time, baka sumabog na. Ah. Mm. Oh. Pati yung sabog na yan, mga kabatas natin. Ah. Oh. Yung gigil hmm Sumasabog ba yung gigil? Ano bang sumasabog? Bomba. Hmm. Baril. Hmm. Eh, pag sumabog ang baril, wasak yun. <laughs> Hindi sumasabog yung puputok yun. Oh, eto, ha? Eto, pakinggan That's a death wish. Ako handang magpadala ng bulaklak. Oh. Sinasabi niya, that, that is a death wish. Ako handang magpadala ng bulaklak. Sino nagsabi nun? Si Tulpo maghanda magpadala ng bulaklak. That's a death wish. Kasunod. That's a death threat. Case close. <laughs> Sa una niya sinabi, that's a death wish. Yung pagbibigay niya ng bulaklak daw ni Tulfo. Oh. That's a death wish ako handang magpadala ng bulaklak. Ano pa, aside from death wish, ano pa yon? That's a death threat. Ooh! Marami pa siyang video na sinunod. Di ba? Marami pa siyang sinunod after nito. Pero dito pa lang, wala na. Huli ka. Sabi, huli ka, Balbon. Totoo yun. Ulitin natin ha. Baka sabihin nyo hindi eh. O oh, eto, pakinggan nyo. Ang tinutukoy dito yung pinlay ni Rafi Tulfo na pagsabog. O. Oh. Alit. So, yung, makikita mo yung gigil talaga. Mm -hmm. So, darating yung time, baka sumabog na. Mm. Pati yung sabog na yan, mga natin. Yung gigil. Sumasabog ba yung gigil? Ano bang sumasabog? Bomba. Baril. That's a death wish. Ako handang magpadala ng bulaklak. Mm. That's a death threat. <laughs> oh, sabi, Sir, pa-object lang po. Hindi po lahat binibigyan ng bulaklak gusto mamatay. Bakit yung jowa o asawa o magulang mo binibigyan? I iba namang usapan to. Ang sinasabi dito, yung sinabi ni Tulpo, ngayon, baka sabihin ninyo, eh, eh, kasi may cut yun. Hindi, kaya ko lang kinat yun, Kasi mahaba pa yung sinabi niya. Pero eto, papakita ko na lang yung buo. Baka kasi sabihin niyo ah, ah pinutol eh. Ah, wait lang ha. Pakita ko na lang sa si inyo yung buo. Saan na yun? Eto, eto. Eto yung buo na yun ha. Alright. Wait lang po. Magandang araw mga kabatas natin at welcome sa isin ng live stream. Para, mga kabatas natin, you know. itong si Rafi Tulfo. Ano, ending part. Ipaparinig ko sa si inyo yung ending sa radio, part. Sa ending Full niya kasi episode, sinabi yun. October 3, uh, 2023. Okay. Kanina lang, mga kabatas natin. Ah. Uh, ayan. Ang haba kasi ng post niya dito, nakakairita eh. Ah. Uh, ito, walang cut to, buo to. Ha? Huh? Stress na, stress na siya dito eh. Uh. Oh tataranta na si mama oh. yung konteksto nito, makikita nyo naman eh nag-usap sila tungkol kay Fabri nag-usap sila tungkol sa akin na eh, ito nato go nat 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 Not now. nat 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 Yeah. Ah oh, Okay ha? mga kabatas natin, di pa tayo sa kabila. Ay no. bali, sorry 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 sorry. Ang tagal kasi ng post nitong. Hindi pa 'yan mga kabatas natin. Eto ito Yan. Makakampis. Makabalang yeah. isang araw. Tumaob na lang. Awag naman. Hindi na Gary matuan tuwa na Ginawa na lang mission sa. Oh, but daw ang tuwa ka Shari. Oh, tingnan nyo Buhay 'yung magalit. So, 'yung makikita mo 'yung gigil talaga. Ayan so, dating na. 'yung time, baka sumabog na. Okay. Mm. Pati 'yung sabog na 'yan, mga kabataan natin, 'yung oh. gigil. Sumasabog ba 'yung gigil? Ano bang sumasabog? Bomba, Baril. Sumasabog ba ang gigil? Matagal. <laughs> Sumasabog ba ang gigil? Ang tagal magsalita. <laughs> Baril. Bomba. Yun ang sumasabog. Hindi pa yan mga kapatid natin. Sa puso. Atakihin. Eh ako naman handa magpadala ng bulaklak. Hmm. Isn't that a death wish? To someone? Ako naman hanggang handang magpadala ng bulaklak. He's wishing me to die. He's wishing me to die, mga kabatas natin. At saka Alfredo Palita, kung may respeto ka sa sarili mo, alam mo kung ano ang ibig sabihin ng puon mo dito. Ito ha, pakinggan nyo. Ang haba kasi That's a death wish. Ako handang magpadala ng bulaklak. That's a death threat. Walang posuyo, walang cut. Di ba? Alina ho, sabi niya. That's a death wish. Handang magpadala ng bulaklak. That's a death wish. That's a death threat. <laughs> Wishing is not a crime. Kaya nga eh. Tama naman po yun. Pero eto sinabi niya eh. Sinabi niya death threat eh. Diba? Ang haba ng ano niya dito. Post niya dito. Nakakaawa na. Sobrang stress niya. At talagang konti na lang. Bibigay na yung puso niya. Eh talaga nga namang uh, ayun na, Nasabi niya. Na nag threat niya. nako. So, yung kanyang sinasabi na death wish lang ang, ang sinabi niya ay isang malaking kasin kasinungalingan. Ang talagang sinabi niya ay death threat din. Aside from death wish, sinabi niya death threat din. Okay? So, malinaw na malinaw, huli na naman si Libaya na nagsisinungaling siya sa palusot niya na ang sinabi niya ay death wish lang. Death threat din ang sinabi niya. Malinaw? So sana ho, wag ko tayo magpapaloko sa mga ganyang klaseng pautot. Kasi siguro, ewan ko ha, feeling ko, feeling ko, uh, nagkamali siya ng bitaw na death threat. Nasabi niya death threat eh. Ngayon, sinabi nila attorney, ah, uh, attorney ni Villamor at saka yung nagtuturo, tikman na sinasabi na yan ay maaaring cyber libel. Kaya tuloy, nagbinawi ni Levi. Hindi ko sinabing death threat, death wish lang ang sinabi ko. oh eh, ang problema may video na sinabi niyan, that's a death threat. That's a death threat. <laughs> Ang layo naman po ng wish at Ha? Sabi niya. Yung pagbigay ng bulaklak, that's a death threat. <laughs> Mali pa. <laughs> Sakit sa bangs talaga ito si Libayan. Yung ang, yung ang pagbigay ng bulaklak, hindi nga yung death threat eh. Grabe, no? So, alam nyo na. Alam nyo na kung anong klaseng abogado ito si Libayan. Sa so, maniniwala, doon sa professor sa gumagawa ng review at sa uh, isa pang abogadong maraming na ipanalo at talaga nga namang kilala sa industriya ng, uh, ng mga abogado o dito sa isang abogado na ang alam lang mag-vlog tapos mali-mali pa sinasabi alam mo ako I have a wish for you Libayan ako sa totoo lang oh, wish to ah hindi to threat wish Wish. Malinaw, ha? O sa sa'yo, Libaya, ng wish ko sa sa'yo, tumigil ka na sa pagbablog kasi lumalabas yung laman ng utak mo, eh. E eh, minsan, sablay. O kadalasan. Kadalasan, sablay yung sinasabi mo. Eh kung, sabi nga nila, less talk, less mistakes. Eh kung, hindi ka mag-vlog, wala kang mistake. Eh kung mag-vlog ka araw-araw, di araw-araw ka rin magkakamali. Ganun lang ka 'yun. 'Di ba? Ganun lang ho, 'yun ka simple 'yun, uh, libayan. Less talk, less mistake. So stop talking. Para hindi hindi hindi, hindi ka ano ngayon, magmukhang sorry pero nagmumukha kasing wala kang alam eh sa batas. Oh, sabi nito, nung sinabing sumabog, de uh, death wish tapos yung mga padala ng bulaklak, naging death threat, kabilis magbago ng isip. Hindi, <laughs> alam mo, na naintindihan ko si Libayan dito eh. Sa totoo lang, naintindihan ko, na-stress siya. Na-stress siya, na siya, naiyak siya, na napraning siya. Akala niya talaga threat. Kasi sinabi niya eh, that's a threat. Sabi niya, di ba? Ayun na sinabi niya, oh. Ang linaw na sinabi niya sa ending. Oh, pagpadala ng bulaklak, that's a death wish. That's a death threat. Inulit pa niya. <laughs> di ba? Inulit niya. Galing sa kanya, sa video niya galing yun, hindi ho galing sa akin yun. Galing sa video niya yun. Pinakita ko yung buo kahit ang haba-haba. <laughs> Kawawa naman yung mga tagasunod nito ni Libayan. no? Kawawa. Ay, nako. Kawawa naman. Sana naman, eh, ewan ko ba kung anong nga uh, pwedeng ano dito, gawin dito kay Libayan? Kawawa lang siya, eh. sa kanya. Yung pagkatalo mo sa debate, yun, know, oh, ay senyales na ho. Senyales na ho na tumigil ka na. Hindi <laughs> totoo, ah. Yung, yung pagkatalo mo sa debate, Senyalis na po yun na i-down mo na yung page mo, yung channel mo. Kasi doon pa lang, mali ka na. Sino pong maniniwala sa'yo? 3-0 ka? Sa debate pa lang yan, paano pa sa korte? Kasi e, eto na lang, tanong ko kayo. O, simpleng tanong lang mga kababayan. ah mga kababayan, kayo sumagot sa tanong na ito ha. Simplihan ko lang. Okay, simplihan ko lang. Kung kayo may kaso, at kayo ay nangangailangan ng abogado, pupunta ba kayo sa isang abogadong doon pa lang sa debate, talo na? Kukunin nyo ba ang isang abogadong talo sa debate para ipaglaban ng inyong buhay sa korte? Di ba ho? Oh. Ito, ito. May napanood ako. Uh, may napanood ako si ano sa Netflix. True Story ito eh. Yung patungkol doon sa painkiller. Ay yung painkiller, yung uh, gamot na iniinom na para sa painkiller. May isang uh, doktor doon na nasusuhulan para magreseta siya ng pang uh, pang uh, pang painkiller. Oh. eventually nabuking ng FBI at nakulong. Kasi nasusuhulan pala. Ibig sabihin may may mali na sa kanya. Nasusuhulan pala siya na mag uh, ano siya, gumawa siya ng reseta na sinosobrahan niya. Ang tanong, kung kayo may sakit, pupunta pa ba kayo dun sa abogado na 'yon? 'Di ba? Kung kayo may sakit, pupunta ba kayo do sa isang abogadong sabit? Ay, abogado. Ah, uh, doktor na may sabit na na nagre-reseta ng mali dahil nga gusto lang niyang kumita dun sa pharmaceutical company. Oh, di ba? Hindi kayo pupunta doon. Delikado buhay niyo dun. Oh, tanongin ko naman kayo. Babalik uli yung tanong. Pupunta ba kayo sa isang abogado na para ipaglaban ng inyong kaso na alam nyo naman talo sa ah, debate. Kanino kayo? Sinong kukunin yung abogado? Yung abogadong laging talo o yung nananalo at kilala sa industriya? Siyempre, kung gusto mong manalo ka sa kaso mo, dun sa magaling, di ba? Kaya mga kababayan, isip-isip tayo ha. Ito na lang, mga isa pang tanong para o sa lahat. Eh wala naman akong kaso banat ba, hindi naman ako nakaka-relate diyan. O oh, ito na lang. Kung kayo gusto nyong malaman ng batas, gusto niyo matuto tungkol sa batas sa Pilipinas. Makikinig ba kayo sa vlogger na talo sa debate? <laughs> hindi, isipin mo ha. Kung gusto mo matuto ng batas, Pupunta kayo doon sa taong talo sa kas. Talo na nga sa kaso, talo pa sa debate. Ano matututunan nyo doon? O sabi nito, mas matalino ata yung lasinggero naming kapitbahay kaysa kay Libayan eh. Hindi kaya pareho sila. Hindi, joke lang. Tatanong lang. Eh, di ba? Oh? Sino, kanino kay pupunta? Doon sa taong nakapagsulat ng reviewer? O kaya yung mga batikang abogado? O doon sa isang vlogger na abogado, sa debate pa lang, olat na. Eh, yung mga kaso pa, olat din. Ba't kay pupunta doon para magtanong ng batas? Ang tanga nyo naman. Sabi nito, sobrang basic naman ng tanong mo. Change topic na. Ano ba? Sinabi ko nang ito lang pag-uusapan natin. Wala namang ka... Wala akong wala akong balita sa Pilipinas. Yung, yung atay lang nito, ang balita. Kaya pag-usapan natin yung atay. Hindi, meron pa isang balita. Eto gusto ko lang i-discuss ito. Kasi, alam nyo, ewan ko ba, kung ano ba nangyayari sa buhay natin? Bakit may mga ganito pang uh, pangyayari? Ay, nako. Eto Ito. Yung issue dun sa ano na awayan sa parking, alam niyo yun? Viral ang video ng away sa parking lot sa Naya Terminal 3. Nagwala ang isang pamilya dahil hinarang ng nag-double park na AUV ang kanilang sasakyan. Mura ang inabot ng driver ng AUV na isa palang buntis na kinailangan lang daw noon na magbanyo. Para bigyan na muka ang balita, Mobile Journal, King Senko. Maiinit na ulo at maanghang na salita ang bumungad sa babae sa viral na video na ito. Kuha po ang video na yan sa parking ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 noong October 31. Ang dahilan kung bakit galit na galit ang pamilyang ito, naharangan kasi ang sasakyan nila ng silver na AUV na minamaneho ng buntis na ginang na nagpunta lang daw noon sa banyo. Oh! Naka-double park kasi ang sasakyan ng buntis na ginang. Pero makikita rin sa video na meron siyang iniwang note at contact number sa bintana ng kanyang sasakyan. Pero sagot ng nagwawalang pamilya, ay buntis kayo! Rin kami! Sorry po ba? Umani ng samut-saring reaksyon ng video na yan sa social media. May mga nagsasabing hindi raw talaga dapat nagdo-double park anumang oras para iwas abala. Habang may mga nagsasabing sana raw ay pinagbigyan ng buntis na ginang dahil sadyang hirap magpigil ng ihi ang isang buntis. At ang iba, galit na galit sa inasal ng pamilyang nanigaw. Nag-issue na ng opisyal na statement ang Manila International Airport Authority kaugnay ng insidente. Kasalukuyan na raw iniimbestigahan ang nangyari. Nagsampa na rin ng reklamo sa Airport Police Department ang buntis na ginang. Bukod kasi sa pagmumura, nagkaroon din daw ng mga damage ang sasakyan niya dahil sa nangyaring komprontasyon. Tukoy na ng ilang netizen ang pagkakakilanlan ng pamilyang sangkot sa insidente. Sinusubukan natin silang hanapin para mahingi ang kanilang panig pero deactivated na raw ang kanilang mga social media account. Sinisikap na rin natin kunin ang pahayag ng buntis na ginang kaugnay ng nangyari. Kaya mga pap, sa lahat ng sitwasyon, parati pong manatiling mahinahon. Dahil lahat naman ng gusot, madadaan sa mabuti. Alam mo, ito yung issue. Alam nyo ho, itong issue na to, yung sa airport. Kasi nagparada ho yung isang buntis, nagdouble double park siya kasi ing na daw siya. Tapos pag eh, nag-iwan pa nga ng note doon, uh, yung telephone number niya at saka kasi uh, kailangan lang daw niya mag-CR nagpaliwanag daw siya dun sa note na yon kaya lang, nung pagbalik niya, pinagmumura na kagad siya. Alam nyo, ito yung sinasabi natin na napaka-importante. Tapos ngayon, tingnan ninyo, nagbura na ng social media yung, yung pamilya nung nagmumura. ba diba? Napaka-grabe naman. Ho. Alam nyo, sana tayo mga Pilipino, hindi ko alam bakit ano eh, sumusobra tayo ng kain sa crispy patay. Eh. Naka, eh, ako talaga na nalulungkot ako eh. Hindi ko nga alam kung... I know, ang talagang solusyon ho dito eh, talagang uh, magkaroon ng renewing ng kanyang kaluluwa. <laughs> Kasi hindi ho biro yung ganito ha. This is ano eh, uh, hindi ho alam ng tao, pag-aralan nyo ho ang ano, anger management. Hindi ho alam ng tao marami sa atin ng merong sakit na ganito, yung talagang laging nagagalit. Yung konting bagay na hindi masunod, nagagalit ho tayo alam niyo yon hindi lang masunod yung tamang order mo, galit ka na kaagad. Yung hindi lang masunod yung um, lumapit yung waiter kaagad, galit ka na kaagad. ba diba? Hindi mo lang maintindihan, galit ka na kaagad. Marami yung ganyan mga tao eh. Ayaw daanin sana sa ano ito. Pero alam nyo ang problema talaga? Galit kasi tayo sa puso natin. Hindi ko alam ah. Pero marami sa atin, may, may, problema tayo sa pamilya natin. May problema tayo sa asawa natin, sa anak natin. Kaya paglabas siguro ng bahay natin, galit na tayo. Meron no kasing mga ganyang mga mister eh. Yung mga mister na tinalakan ng asawa. O walang biro, yung ninag ng asawa, tapos may problema sa bahay. Ay, yung asawa, ang kulit. Asa na yung ano mo? Wala na naman tayong pagkain. No? na yung sa out mo? Yung hirap na hirap ka nang kakatrabaho. Yung asawa mo, talak ng talak sa yo. Asin na, wala na akong pera. Kung yung anak mo, ano yung anak mo, wala namang ginagawa, kundi mo lalaki. anak mo. Yung mga ganyan, hindi to totoo, may mga ganyan eh. Ikaw naman, bilang asawa ka, kinikimkim mo na lang. Alam mo yun, hindi ka na pumapalag sa loob ng bahay. Ang problema, pagdating sa labas, inilalabas mo yung galit mo. Doon ka sumasabog. Di ba? Yun ang problema. Kaya tuloy, ako, isang wish ko talaga dito, sana, number one, yung pinupush na road rage uh, bill, sana matupad yun. Kasi kahit pa paano, hindi ko sinasabing yun ang talagang sagot sa, sa problema sa anger management ng mga tao. Ha? <laughs> hindi ho, ang akin, eh, makakatulong ho yun. Kasi pag nakita nilang matindi na yung penalty, matindi na yung parusa sa road rage, malaki yung bagay. Pero syempre, aside from that, meron pang ibang mga maaring uh, makapigil. Una-una, alam nyo mga kababayan, ito, scientific ho ito, ha? hindi ho ito biro. Maraming sakit na nanggagaling dahil sa galit. Maraming sakit dahil nanggagaling sa stress, sa galit, kaya dapat ng isang matutunan natin sa buhay, ang gift dapat na matutunan natin sa buhay, ay yung magparaya. Ano mo yun? Pag merong hindi nagawang tama sa'yo, paraya ka. Okay lang yan. Ganun talaga buhay. ba diba? I mean, wala kang magagawa. Matutuho tayo mag-release. Nang tama ah. Kasi yung iba dyan nag-release ng mali eh. Tatago yung mga gulo sa bahay, i sa labas. Yung galit. Hindi o. Oh. Dapat, pag meron na tayong uh, natanggap na hindi maganda, i-release na ho kaagad natin. Sabi nga nung iba, ipasa, ipasa Diyos mo na. ba? Diba? Ibigay mo na sa Diyos. Kasi wala eh. Darating ang panahon. ba? Diba? kaya nga sinasabi ng Biblia na do not give Satan a foothold. Kasi ganun yun eh. Pag ikaw nagtanim ka ng galit, binibigyan mo ng puwang. Binibigyan mo ng bahay. Ang demonyo sa puso mo. Eventually, yung bahay na yan, sasabog yan. Sabi nga ni Libatan. Sasabog yan. Tapos pag sumabog na yan, makakagawa ka ng hindi maganda sa ibang tao. Kaya nga, ang ganda-ganda. -gan Alam nyo, eto, hindi ako nagbibiro. Ah. The Bible is very, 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 very practical. Hindi nyo ba napansin doon? Merong, merong verse na nagsasabing, you focus on good things. di ba? Joy, love, peace. Kasi kung ano yung inilalagay mo sa utak mo, kung ano yung inilalagay mo sa puso mo, eventually yan din ang ilalabas mo. Na na naintindihan na natin. Tandaan niyan. Kung ano yung ipinasok nyo sa puso nyo, kung ano yung pinasok nyo sa isip ninyo, eventually yan ay lalabas mo. So, kunwari, yung talak ng asawa mo, inilagay mo sa puso mo, ano yun? Galit, hurt, uh, stress, inilagay mo sa puso mo inalagaan mo pa. Inilagaan mo pa. O oh, sige, okay lang yan. Lumaki ka. Inilagaan mo yung galit, inilagaan mo yung stress. Eventually, para kang bam. Ano yung bam na yun? Sasabog. Eventually, pag napuno yung bomba, sa puso mo sasabog. Di ba? Ganun na mangyayari. Kasi nga, yun ang ipinasok at pinasok mo. Sa puso mo. Kaya tama ho yung Biblia sa sinabing, think of these things. Peace, joy. Isipin mo na lang, ay, buti may kotse pa ako. <coughs> Kasi, eto. There are, uh, sa buhay, marami talaga mangyayari sa yung hindi maganda. Tandaan niyo yan. Don't ever think that life is fair. Life is not fair. Ulitin ko. Life is not fair. Bakit to? Meron talagang pinanganak ng mayaman. Meron talagang pinanganak ng pogi. Ay, hindi. Ako. Pogi. Iba pala, iba pala. Meron talagang pinanganak ng matalino? May pinanganak na talaga ng gifted sila? May mga ganun eh, di ba? So life is not fair. But, don't ever forget na importante naman ay meron tayong Diyos na fair. That's the most important thing. Ang Diyos naman natin, patas. Ang importante lang, lumapit ka sa Kanya ba diba, pag kaya nga eh ano, pag kulang ka sa karunungan, lapit ka sa Panginoon, bibigyan ka ng karunungan. Diba ang sinabi niya. Those who lack wisdom, come to me. Oh, kulang ka sa itsura. Magpakabait ka. Hindi kasi alam mo ito ah. Hindi hindi ito hindi ako nagbibiro dito. Alam ko marami sa atin ang hindi pinagpala sa itsura. Minsan gi reklamo ko 'yan eh. Hindi ito wala, hindi ako nagbibiro ah. Oh, to be honest, uh, minsan reklamo ko 'yan sa sa buhay ko kunarin. Lalong-lalo na pag nagpunta ako ng ibang bansa. Minsan iniisip ko, bakit ba ganito itsura ko? Eh kung sanang matangos ang ilong ko. Kung sana parang puti ako, Americanon datingan ko. Dito to, 'di ba? Hindi sana ganito ang reaction ng waiter sa akin. Kasi gano'n naman talaga tayo eh. Pag maganda itsura, mapogi ang itsura, mukhang mayaman. Pero pag mukhang ganito, mukhang walang pera. So yung treatment sa'yo nung yung, yung waiter o nung sales lady, iba, di ba? Depende sa itsura yun eh. Oh, ano ko kayo? Ano treatment sa inyo ng mga waiter at sales lady? Ah, walang pera to. Hindi ko to kakausapin. Buti sa ibang bansa, hindi ganun. Pero minsan ganun din eh, di ba? Minsan kaya nga ako, para napapaisip ako minsan, Lord, bakit ako pinanganak ng ganito itsura ko? <laughs> Sabi ng Lord, matalito ka naman eh. <laughs> joke lang, joke lang. Hindi, <laughs> alam mo yung nababaisip ka ng ganun, di ba? Parang, bakit, bakit ganito? Bakit unfair? Bakit ganyan? Ano eh, Ganun talaga eh. You just have to accept it. Ang importante, there's there's a way on alam mo 'yon para magsumikap ka. Eh kung marami diyan, maganda. Pero bobo. <laughs> Hindi kasi yung kanyang confidence, inilagay na lang niya sa itsura niya. Anyway, pogi naman ako eh. Anyway, maganda naman ako eh. So, Inisip niya, ah, eto na lang. E, walang biro, ah. Dahil ako noon, naisip ko, hindi, hindi ako yung itsura ko. Parang hindi ka aya oh, di ba? Yung inisip ko na lang, noong unang panahon to, ah, na, naisip ko, actually, bata pa lang po ako. Hindi ko tutudyo ka. Ah. Bata, high school pa lang ako, alam ko na yon na uh, hindi ako gifted sa muka. <laughs> Pangit station ay yung kamay niyo na gano'n nang uh, nararamdaman. Ganon. High, high school pa lang po ako alam ko na. Kaya nga ang ginawa ko noon, alto walang biro to. Ang ginawa ko noon, sabi ko, ah wala pala akong itsura, ha. Kasi yung lahat ng barkada ko may jowa na. Hayop, sabi ko. Lahat sila pag yung mga jowa nila basta magaganda tapos pag ako na yung kasama nila, parang lagi nila kung doon sa kabarkada nila, binibigay doon sa pangit. So, so alam ko na kaagad na pangit ako kasi pag may barkada sila na may mga jowa na babae, hahanap sila ng pangit na babae, yun ang ibibigay nila sa akin. So naisip ko na, ah, tanggap ko na to. Hindi man nila sinasabi sa akin pero tanggap ko na ito. Kaya mula nung high school ako, sabi ko sa sarili ko, Ah, dahil ganun. Gagawin ko, magpapakatalino na lang ako. Magpapakatalentado na lang ako. Kaya nag-aral ako mag-drums nun. Oo, oh, walang biro. Nag-aral ako mag-drums, nag-aral nag, -aral, nag -aral ako mag-gitara, mag-keyboard, lahat inaral ko. Kasi, yung pala, that's the path na gustong ibigay sa akin ng Panginoon. di Na naintindihan nyo? Doon niya ako inilihis. Siguro, kung matalin, kung pogi ako nun, Tatamad-tamad na lang ako sa buhay ko. Anyway, pogi naman ako. Kaya ko mambola kasi pogi ako, di ba? Hindi, isipin mo yun ha. I mean, yung sa itsura ng tao. Wala namang pangit sa mundo, okay? Linamin ko, walang pangit sa mundo, hindi lang uso. Tulad ko, hindi uso, uso itsura ko. So, ang ginawa ko, nag-divert ako sa iba. Nag-aral ako na mabuti. Talagang lahat inalam ko. Kasi nga iniisip ko, hindi ako magaling eh. Sa, hindi ako matali, hindi, hindi ako pugi. So, dito na lang ako, oh, araling ko lahat. Araling ko mag-drums, mag-keyboard, mag, drums, mag, keyboard, mag engineer. Lahat inaral ko. Pati magcomputer Lahat ng talent. Sabi ko, babawiin ko na lang sa talent. Gets niyo So, ginawa ko yun. And eventually, napakinabangan ko pala yung talent ko na yun. Naging talent manager ako. Naging drummer ako. Naging ganito ako. Lahat. Hindi ko na lang iano, pati sa vlogger, nagamit ko ho, lahat ng natutunan ko. Naalala ko nga Kasi na, alam nyo kung bakit ko to naalala. Gusto ko lang i-share sa inyo to ha. To encourage you. Okay? dito tayo magtatapos. Gusto ko lang i-end sa inyo to na to encourage you na minsan may mga nakikita tayong hindi maganda sa buhay natin. Lahat yan ay may purpose. Nung nasa Japan ako, lagi ko naiisip yan. Bakit ba kasi hindi ako pogi? Kasi minsan alam mo yun, pagka mapapansin mo, observant ako eh. Pagka puti yung kumakausap sa mga hapon, medyo ano sila. Pero pag andating sa akin, parang walang pera. <laughs> <Alam mo yun? laughs> parang hindi mapapagkatiwalaan yung itsuran to, mukhang ano to ha. Ganun eh, di ba? So inisip ko na lang, okay. So naisip ko yon Hanggang na, na, pinasok sa, ut sa utak ko ng Lord na... Tandaan mo, kung hindi dahil dyan sa itsura mo, maaaring hindi ka nagtsaga. Maaaring naging tamad ka na lang. Maaaring humiga-higa ka na lang. ba? Diba? At hindi ka nagsipag. At higit sa lahat, eh, eh hindi mo inayos yung mga dapat mong ayusin. Eh, yun ang gusto ko lang i-ano sa inyo. Encourage sa inyo. Maaaring may nakikita kayong hindi maganda sa buhay nyo. Maaaring may nakikita kayong Uh, kapintas-pintas sa buhay nyo, naisip nyo, bakit ba ako ganito? Bakit yung iba ganyan? Bakit yung ganito? Kasi ba, lagi tayong gano'n eh. Pag nakikita natin yung kapwa, lalo na social media, social media is really destroying people. Bakit? It's because you start comparing yourself to others. Bakit siya? Maraming likers. Pag nag-post siya, ang dami nagla-like, dami nagko-comment. Sa akin, wala. Ay, ganito. Ay, di ba? Ganon tayo eh. Social media talaga kung hindi ka ano, hindi maayos yung attitude mo, pwede kang i-depress. Kasi alam mo na ba ko sa balita kanina, isa pala sa mga malulungkot na, na tao daw ay ang Pilipino. May merong balitang ganun. Kasi nga ho, sa akin ang feeling ko, it's because of the social media. Pag may nakikita tayong, bakit si ganito? Mayaman na. Bakit si ganito? Travel lang ng travel. Bakit si ganito? Ganyan. Diba? Lagi natin compare don't ever forget na in all things, God works for good of those who love Him. Ibig sabihin lang po, alam mo, ibigay mo yung buhay mo sa Lord. ba diba? Isuko mo yung buhay mo sa Lord. Pahala ka na. Ikaw naman ang maker nito. Eh. You are the creator. Ikaw naman na nag-create sa buhay ko. Ikaw naman na nagsabing ganito maging itsura ko. Ikaw naman na nag-create ng utak ko. Ikaw naman na nag-create ng talent ko. Eh kung ibigay ko lang sa iyo lahat. 'Di ba? Ibigay ko lang sa iyo, eh, bahala ka na sa the rest. Kung ano mangyayari. 'Yun naman ang importante. Kaya nga 'di ba, ang ganda na sinabi ng Panginoon, seek first his kingdom and all these things na nasa isip mo. Lahat ng pagpapalang gusto mo, eventually, mapupunta rin siya yan. Ang importante, alamin mo muna yung gusto ng Lord. Alamin mo muna, ano ba purpose mo? Alamin mo muna, ano ba calling mo? Ano ba gift mo sa buhay? Alamin mo muna. Yun ang importante. Kasi hindi ka naman kine-create ng Lord for nothing. You were created for something. You are created to do something. You are created na may purpose. Hanapin mo yun. Then eventually, everything will fall into places pag nakita mo na yun. Kaya iwan ko po kayo dito. Sana magustuhan nyo ito. Maraming salamat po. Kita kits ulit bukas. Kung tayo ay may espiritu ng Panginoon, ibang klasing lakas, ibang klasing talento, ibang klasing puso ang gumagana sa atin, kaya nating maglingkod. Kahit gano'n natin, tingnan yung sarili natin, maliit na tao lang ako dito. Walang maliit na tao sa Panginoon na tumatawag sa iyo. Pag tinawag ka ni Lord, maglingkod ka. Pag tinawag ka ni Lord, ibigay mo, itodo mo. So that there may be no division in the body, but that the members may have the same care for one another. Bawat isa mahalaga, pero bawat isa kumikilos at yung pagkilos natin ang nag ang nawo-worship, ang nagigimbida, Panginoong Kristo. Malinaw po ba tayo doon? Si Kristo ang pangalang inaangat natin. Hindi CCF, hindi Paul de Vera, hindi Peter Taji, Pastor Bong, Pastor Rigi, and lahat ng mga pastor natin dito. Hindi. Ang bida dito, si Jesus Christ. At yon ang ibabahagi ninyo sa iba. <applause>